Praise the Lord. Puri po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Momen mahal, palakpakan po muna natin ng malakas ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang gawin po ng Jesus Miracle Crusade International Ministry ay magsisimula na po kahit ang lahat po ay magsipaghanda. Amen? At bago po ang lahat, mga minamahal, ating pong ipinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamalapang Jesus po lamang. Amen? Ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Kristo.
Kristo at atin din pong ipinapaabot ang dobleng paggalang, pagbati po ng magandang hapon sa ating pong dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren-in-law, to the whole Almeda family, at lagi po natin inaalala mga minamahal, mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, ating pong beloved Mama Dear, maging sa mga beloved elders po na kapiling po natin, sa mga beloved choir, beloved instrumentalist, sa mga beloved pastoral worker na pinangasiwan po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bobo Bernier, amen. Katuwang po ating pong beloved sister, Ate Vines, praise the Lord, maging sa ating pong beloved viewers, sa ating pong live streaming, YouTube and Facebook. At kung meron po tayong bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain na ating pinakamamahal na Penso Cristo dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito po ay pinangunahan po ng ating pong dearly beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, the end-time prophet of our loving God. Kabalikat po ating pong beloved Mama Dear at ang mga beloved children. Praise the Lord po rin po ang ating dakilang Diyos mga minamahal. Dito po sa aklat ng mga awit, Kabanata 92, talata po ay 1. Isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit ng mga papuri sa iyong pangalan o kataas-taasan. Amen. Tayo po mga minamahal, hallelujah, ay laging magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sapagkat ito po ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat sa kabutihan ng ating dakilang Diyos, wala po tayong maigaganti, wala po tayong maibabayad, mga minamahal. Amen. Sapagkat mga minamahal, hallelujah, ang kabutihan ng ating dakilang Diyos, ang biyaya ng ating dakilang Diyos, yan po ay walang katumbas na halaga, mga minamahal. Amen. Kaya't ang nais ng ating dakilang Diyos, tayo po ay umawit ng mga papuring awitin para sa Kanya, mga minamahal. Amen. Yan ang nais ng ating dakilang Diyos, na tayo po ay magpuri sa tuwid-tuwina, mga minamahal, hindi lamang dito sa bahay-sambahan, maging sa ating mga tahanan, tayo po ay laging magpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. At bago po tayo magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon, tayo po mga minamahal ay hinihiling na tumayong lahat. Ating pong itaas sa ating dalawang kamay, mga minamahal. Sama-sama po tayong dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Tayo po'y sama-samang manalangin. Ating hingin ang patnubay paggabay ng ating dakilang Diyos sa araw na ito. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming minamahal ginagalang Bangilista Pastor Weldy Estrada Almeda, lubos labis po ka nagpupuri, pasalamat sa oras na ito, sa dakilang pagkakataon, privilege na pinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin, na kami po ay malay nakapagpupuri sa iyo, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Lubos labis po kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng ayong pagkukulang, saan man kami nasumpungan sa aming pagsalangsang sa iyong banal na kalooban. Patawarin mo po kami, hugasan mo po kami, linisin mo po kami ng iyong banal na dugong mago sa krus ng Kalbaryo. Patuloy mo pong palakasin, palusugin aming pong minamahal ginagalang Evangelista Pastor Weldy Estrada Almeda. Pagpalain mo po ang kanilang buong sangbayan at langisan mo po umalapay ang bawat yugto ng ayong pananambahan sa araw nito, mula sa mga papuring awitin, joyful solemn sa mga buhay na patotoo, na iahayag ng iyong mga pinagpalang mga anak, sa mga papuring awitin, naalis sa iyo ng mga pinagpalang mga awit, sa pagbibigay ng aming kasampung bahagi tandog, susi ng pagpapala, maging sa aming special offering, higit sa lahat langisan mo po, o malapayos ang iyong banal na salita na dadalhin na aming pinagpalang mga aral sa araw na ito. Sa aming mga minamahal na kapatid, naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa, pag-ingatan mo po sila, paratingin mo po sila ng maluwalhati sa iyong banal na gawain, i-provide mo po kanilang pamasahe, kanilang sasakyan, at aming hinihiling, o malapayang Diyos, ang iyong pagkilos sa aming kalagitnaan, iyong ibuhos po ang iyong matamis at banal na presensya. Kahabagan mo po kaming lahat, malapayang Diyos, pagpalain mo po kami at samahan mo kami ng iyong kapangyarihan sa makapangyarihang pangalan pinakamamahal na Hesus Kristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tayo po mga minamahal ay magpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. At tayo po mga minamahal ay pangunahan po ng ating beloved Brother Joshua Villaruz para po sa ating po mga joyful song. Praise the Lord. Amen. God bless po sa ating beloved elder, ating beloved brother Alvin Reyes sa pangunguna, sa ating MC, at bago tayo magpapatuloy sa
pagpapuri sa ating pinakamamahal Jesus sa kapahintulutan lamang ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bubunyer, aking pinapabot ng pinakamataas sa pagpupuri, pagliwalhati, pagdadakil, pagsamba, pagpaparangal, pagpapasalamat, ay para lamang sa ating napakabait, sa ating dakilang Diyos sa buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, at ganoon din, aking pinapabot ang aking dobling paggalang sa ating beloved and honorable evangelist pastor Wildy Estrada Almeida, at sa mga hindi malilimutang turo at mga aral ng ating beloved Mama Dear, ating beloved assistant pastor Linus Almeida, and to the beloved children, at sa lahat ng mga beloved elders, sa mga beloved pastor workers na pinangasiwaan ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, katuwa ang kanilang beloved daughter at vice niya sa inyong mga minamahal na kapatiran, baguhan man, udatihan sa inyong mga beloved Facebook and YouTube live streaming viewers. Ako ay nagpapabot at bumabati ng mapagpalang hapon na sa ating lahat. At sa oras ito, tayo ay magpupuri sa ating pinakamamahal sa pamamagitan ng mga joyful songs. At tayo muna imawit na isang malamanin na awitin. Praise the Lord. Hallelujah. Kagising, ngalan mo'y buburihin, puso ko'y laging mayawi para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mong walang hanggan, pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Di ako magsasawa, purihin ka, buong puso't lakas, minamahal kita. Laging awitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus, purihin ka. Sa umbaga't pagkagising, ngalan mo'y buburihin, ang puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mo walang hanggan, pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Di ako magsasawa, awitan ka, buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus, purihin ka. Di ako magsasawa, aawitan ka, buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus, purihin ka. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus, purihin ka. Panginoong Jesus, purihin ka. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much, my dearest Jesus. What a wonderful way to teach us how to say thank you, my dearest Jesus. While the sun's so bright, skies are blue, and all the birds singing praises for you. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much, my dearest Jesus.
What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much, my dearest Jesus. What a wonderful way to teach us how to say thank you, my dearest Jesus. While the sun's so bright, the skies are blue, and all the birds singing praises for you. What a beautiful day, beautiful time to say thank you so much, my dearest Jesus. Oh, every day with Jesus is sweeter than the day before. Yes, amen. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Praise the Lord, hallelujah. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Ask about my fortune and would like to hear me boast. If you're looking for my glory and the things I treasure most, then I'll have to tell the story of the one who makes me sing. Savior, He's my brother, He's my King. I love my Jesus, I love my dearest Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my dearest Jesus, and Jesus loves me too. When I stand there on that morning and my journey is complete, when I see the face of Jesus and I bow down at His feet, maybe I will not be able to see much or give a speech, but there's one thing that I surely will repeat. I love my Jesus, I love my dearest Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my dearest Jesus, and Jesus loves me too. When I stand there on that morning and my journey is complete, when I see the face of Jesus and I bow down at His feet, maybe I will not be able to see much or give a speech, but there's one thing that I surely will repeat. I love my Jesus, I love my dearest Jesus. Yes, amen, hallelujah. My love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my dearest Jesus, and Jesus loves me too. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my dearest Jesus, and Jesus loves me too. I love Him more today than I did yesterday. Yes, amen.
Love Him so much more than thou or think can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say, I love Him more today than I did yesterday. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than tongue or think can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say, I love Him more today than I did yesterday. When I counted all my blessings and I named them one by one, so many things, I just can't count them all. How He saved my soul and He made me whole, made me a brand new soul. Just walking with Him makes me feel like He's victor. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than tongue or think can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say, I love Him more today than I did yesterday. Oh, once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I'm happy and free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. Oh, once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I'm happy and free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, a great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, a great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. Oh, once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I'm happy and free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, a great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change, a great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. You are my heaven, all is forgiven. I'm in love with you, Jesus. You put together my love forever. I will live for you. I was confused then, those in the world spinning around. I waited so long, but I saw what was wrong in not loving you, Lord. It's
took me some years, some pain, some tears, but you pulled me through. I waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. I waited so long, but I saw what was wrong in that loving you, Lord. It took me some years, some pain, some tears, but you pulled me through. I waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. I waited so long, but I saw what was wrong in that loving you, Lord. It took me some years, some pain, some tears, but you pulled me through. I waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. Give ear to my words, oh Lord. Consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. For unto thee will I pray. My voice shall thou hear in the morning. Mother is Lord in the morning, will I direct my prayer and to thee and will look up. I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brothers? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Glory! Yes, I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, sisters? You're blessed, you're blessed, you're blessed. Yes, I'm blessed. Hallelujah. I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, my friend? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes, I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, Christians? We're blessed, we're blessed, we're blessed, for the Lord is my tower, and He gives me a power to tear down the works of the enemy. In the difficult hour, He will crush the devourer. Praise the Lord, and bring the powers of darkness underneath my feet. For the Lord is my tower, and He gives me a power. Hallelujah. The works of the enemy in the difficult hour, He will crush the devourer. Yes, amen.
and bring the powers of darkness underneath my feet. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it and are safe. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it and are safe. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Oh, Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. There was a crowd gathered around from all over the town, and they came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room where the Holy Ghost has been poured out. It sounded just like a roar of a mighty wind, and it fell on every one of them. And the wind that blew at Pentecost, praise God, it's blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord is going to the world today, as the prophet Joel said he would do, to be the same from the day of Pentecost. It's for you and your children too. So open up your heart and let the wind go in. You'll never and never be the same again. And the wind that blew at Pentecost keeps blowing and blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. There was a crowd gathered around from all over the town, and it came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room where the Holy Ghost has been poured out. It sounded just like a roar of a mighty wind, and it fell on every one of them. And the wind that blew at Pentecost, praise God, it's blowing again. The wind's blowing again. The wind's blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind's blowing again. Oh, the wind's blowing again. The wind's blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind's blowing again. So when the Lord is going to the world today, as the prophet Joel said he would do, it will be the same from the day of Pentecost. It's for you and your children too. So open up your heart, let the wind go in. You'll never and never be the same again. And the wind that blew at Pentecost keeps blowing and blowing again. The wind's blowing again. The wind's blowing again.
Just like the day of Pentecost, the wind's blowing again. Oh, the wind's blowing again. The wind's blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. Ang Diyos natin mabuti, ang Diyos natin dakila, Diyos natin tapat, di nagbabago. Ang Diyos natin mabuti, ang Diyos natin dakila, ang Diyos natin tapat, di nagbabago. Ale, Alleluia, Ale, Alleluia, Ale, Alleluia, Alleluia, Ale, Alleluia, Ale, Alleluia, Ale, Alleluia, Alleluia. Ang Diyos natin mabuti, ang Diyos natin dakila, ang Diyos natin tapat, di nagbabago. Ang Diyos natin mabuti, ang Diyos natin dakila, ang Diyos natin tapat, di nagbabago. Ale, Alleluia, Ale, Alleluia, Ale, Alleluia, Alleluia, Le, Alleluia, Ale, Alleluia, Ale, Alleluia, Alleluia. Come on and shout it from the mountaintop, proclaim it in the city and streets, singing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon, so very soon. Come on and shout it from the mountaintop, proclaim it in the city and streets, sing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon, so very soon. Peace on earth, goodwill toward men, singing angels long ago. And they proclaim the Son of Man to the shepherds down below. Jesus came and went away to some that were with him. I mean to tell the whole wide world that Jesus is coming again. Come on and shout it from the mountaintop, in the city and streets, sing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon, so very soon. Come on and shout it from the mountaintop, proclaim it in the city and streets, singing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon, so very soon. Ang muting ilaw ko'y pagliliwanagin, pagliliwanagin, pagliliwanagin. Ang muting ilaw ko'y pagliliwanagin,
sa gitna ng mundong madilim. Tatakpan ko ba hindi pagliliwanagin? Pagliliwanagin, oh. Tatakpan ko ba hindi pagliliwanagin sa gitna ng mundong madilim? This little light of mine, I'm gonna let it shine. Praise the Lord. I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. Oh, this little light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, shine, shine. Let it shine. Kami ay aawit, sana kayo'y makinig. Ito ay ukol sa pag-ibig ni Jesus. Pag inyong nalaman, ay huwag nang ipagliban. Tanggapin ang inyong kaligtasan. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan, mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, ang puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayad. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, ang puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayad. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. This is the day that the Lord has made. The Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Hallelujah. This is the day that the Lord has made. The Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan
doon sa malaking hukuman. I will enter in His gates with thanksgiving in my heart. I will enter in His courts with praise. I will say this is the day that the Lord has made. I will rejoice for Jesus made me glad. I will enter in His gates with thanksgiving in my heart. I will enter in His courts with praise. I will say this is the day that the Lord has made. I will rejoice for Jesus made me glad. Made me glad, Jesus made me glad. I will rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad, Jesus made me glad. I will rejoice for Jesus made me glad. I will enter in His gates with thanksgiving in my heart. I will enter in His courts with praise. I will say this is the day that the Lord has made. I will rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad, Jesus made me glad. I will rejoice for Jesus made me glad. Jesus made me glad, Jesus made me glad. I will rejoice for Jesus made me glad. Rejoice, yes rejoice. Rejoice, the children of the Lord. Rejoice, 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 the children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. Say amen, hallelujah, say amen. Say amen, you children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, you children of the Lord. Shout praise the Lord, shout praise the Lord, hallelujah. Shout praise the Lord, you children of the Lord. Shout praise the Lord, shout praise the Lord, shout praise the Lord, you children of the Lord. Rejoice, yes rejoice, rejoice, you children of the Lord. Rejoice, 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 you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Shout praise the Lord. Shout praise the Lord, you children of the Lord. Shout praise the Lord. Shout praise the Lord. Shout praise the Lord, you children of the Lord. What a mighty God we serve. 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 Let us sing and praise the Lord. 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 Let us clap and praise the Lord. Let us clap and praise the Lord. Let us clap and praise the Lord. Clap and praise the Lord. Let us dance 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 and praise the Lord. Let us shout, hallelujah. Let us shout and praise the Lord. Let us shout and praise the Lord. Let us shout and praise the Lord. Let us jump and praise the Lord. Let us jump and praise the Lord. Let us jump, praise the Lord. Let us jump and praise the Lord. The love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. Alright, alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit singing, and that's alright. I feel the Spirit singing, and that's alright. I feel the Spirit singing, that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit dancing, and that's alright. I feel the Spirit dancing, and that's alright. And that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit shouting, hallelujah. I feel the Spirit shouting, and that's alright.
I feel the Spirit shouting, and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit jumping, and that's alright. I feel the Spirit jumping, and that's alright. I feel the Spirit jumping, and that's alright. That's alright, alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. That's alright, alright. May kasiyahan, maya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwaang walang hangganan. Puro ginto ang lalakaran, mga kristal na tatapakan. Ang mga luha ay papahiran, papalitan ng kagalakan. Alright! May kasiyahan, maya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwaang walang hangganan. Purong ginto ang lalakaran, mga kristal na tatapakan. Ang mga luha ay papahiran, papalitan ng kagalakan. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Umawit ng aleluya, pinalaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Umawit ng aleluya, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Umawit ng aleluya, pinalaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Umawit ng aleluya, pinalaya ni Jesus. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya, tayo'y magsaya, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya. Hallelujah! Tayo'y magsaya at purihin siya. Kung ikay may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Masdan mo ang ibon kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Kung ikay may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Masdan mo ang ibon kahit binabagyo, meron pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Magpuri, magpuri, puri kapatid, ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Palakpak, palakpak, palakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Lukso, lukso, lukso kapatid, pagkat si malapit nang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Sing till the power of the Lord comes down. Sing till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Sing till the power of the Lord comes down. Let us clap till the power of the Lord comes down. Clap, power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Clap till the power of the Lord comes down. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire
that's keeping me alive. My there is Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people are understanding that Jesus saved my soul. It's bubbling, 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 it's bubbling in my soul. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people are understanding that Jesus saved my soul. Bubbling, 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 it's bubbling in my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His name. Bless His holy name. Praise the Lord! Hallelujah! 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 Praise the Lord! Thank you so much, Lord Jesus. Hallelujah! Di nagtatapos ng unang bahagi ng ating pagpupuri sa ating pinakamamalapit na Diyos, sa ating pagawitan sa mga joyful songs na alilamang para sa ating pinakamamalapit na Diyos, sa ating dakilang Diyos na buhay. At habang tayo naman sa mga oras ito ay darako sa kasunod na bahagi ng ating pagpupuri sa pagawitan naman natin ng mga solemn songs sa tabang naghahanda ang ating habang ating hinihintay ating beloved song leader, ating beloved Brother Jan Aquino. Kung inihiling na tayong munang lahat ay muling manalangin upang tayo ay samahan ng ating pinakamamalapit na Diyos. Hallelujah! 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 Mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat sa iyong pangalan, aming pinakamamalapit na Diyos. Maraming salamat sa pagkapalang pinagaling mo sa amin. Sa hapong ito kami, iyong pinagkatipon-tipon upang sama-sama ka namin purihin, luwalatin sa bayang pasalamatan sa Espiritu at sa katotohanan. Maraming salamat sa kalakasan, kalusugan, buhay, taglay ng bawat sa amin at bago ka magpatuloy sa pagpupuri sa iyo. Sa unang dalangin ng beloved pastor, all this struggle meda kami lahat ay nagpapakumbaba lumalabis sa paanan. Kasi sa mga nagsisisi, isang kombinasumpungan sa mga pagkakasala, ito may sa isip, salita o sagwa, patawarin mo kami, hugasan kami ng ibanal na dugo siya bago sa krus ng Kalbar, aming dinadalangin sa aming pagpupuri, sa hapong ito sa pamamagitan ng mga solemn songs, kahabagan mo kami, malapit Jesus, hallelujah, kumilos ka sa aming kalagitnaan na pagpupuri sa iyo, ipadama mo sa aming Santong Espiritu, ang iyong napakatamis at malabas siya may kailangan sa pagpupuri sa iyo, pagpalain mo kami, sa unang dalangin, beloved pastor, all this struggle, meda amin ang nakinakutugunan ng aming mga dalangin habang sama-sama namin pinapalas at talian, mademonyo gawa ng kaway mga adlaw, mabalakit sa aming pagpupuri, lumayas ko sa pangalan, Jesus kasod, demons of hindrances, we bind the pride darkness kasod in Jesus' name, hallelujah, in Jesus' name we pray, amen and amen, hallelujah. Hallelujah, rabang ating hinintay pa rin ang ating beloved soul leader, ating beloved brother Jan Aquino, tayo ay magpapatuloy na sa pagpupuri sa ating pinakamamalapit na Jesus. Hallelujah. Kung mailikha ng lahat sa mundo,
Ikaw ang tumubos sa kasalanan ng tao. Ibinigay mo ang iyong kaisa-isang anak upang matambo ang kaligtasan ko. Ikaw ang lumikha ng lahat sa mundo. Ikaw ang tumubos sa kasalanan ng tao. Ibinigay mo ang iyong kaisa-isang anak upang matambo ang kaligtasan ko. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat ka nga kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat ka nga kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Nais mong ika'y mabilat sa kahihiyan. Tinanggap mo ang iyong kamatayan. Tiniis mo ang kirot at mga latay sa katawan, at sa krus ng Kalbaryo ika'y pinako. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat ka nga kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat ka nga kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Ikaw ang lumikha ng lahat sa mundo. Ikaw ang tumubos sa kasalanan ng tao. Binigay mo ang iyong kaisa-isang anak upang matamo ang kaligtasan ko. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat ka nga kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Panginoon, salamat po
sa kabutihan mo. Tunay at tapat ka nga kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Nais mong ika'y mabilad sa kahihiyan, tinanggap mong iyong kamatayan. Tinis mo ang kirot at mga latay sa katawan, at sa krus ng Kalbaryo ika'y pinako. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat ka nga kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat ka nga kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat ka nga kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Ninais mong ika'y mabilad sa kahihiyan, tinanggap mo ang iyong kamatayan. Tiniis mo ang kirot at mga latay sa katawan, at sa krus ng Kalbaryo ika'y pinako. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat ka nga kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat ka nga kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat ka nga kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos
na mahabagin. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat kang ang kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat kang ang kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Nais kong gumawin, O Diyos, para sa iyo, upang maipadama ang pag-ibig ko. Nais kong ikaw ang maging bukang bibig, ang pangalan mo ang siyang laging maririnig. Nais kong umawit, O Diyos, para sa iyo, upang maipadama ang pag-ibig ko. Nais kong ikaw ang maging bukang bibig, ang pangalan mo ang siyang laging maririnig. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitin ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Nais kong sa puso ko'y ikaw ang taglay, habang ako'y may buhay, ilaw mo siya gabay. Sa paglakad ko, nais ko'y ikaw ang kasabay. Lahat sa akin sa'yo'y ibibigay. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Nais kong umawit, O Diyos, para sa iyo, upang maipadama ang pag-ibig ko. Nais kong ikaw ang maging bukang bibig, ang pangalan mo ang siyang laging maririnig. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Habang mayroong himig, habang
ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Nais kong sa puso ko'y ikaw ang taglay, habang ako'y may buhay, ilong mong siyang gabay. Sa paglakad ko ang nais ko'y ikaw ang kasabay, ang lahat sa akin sa'yo'y ibibigay. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Ikaw ang dahilan kung bakit langit kanyang iniwanan, at kung bakit ikaw ay narito sa mundong ito. Di mo ba alam, ika'y kanyang iniingatan, umaga't tanghali at gabi, siya'y hindi nagkulang. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka ni Jesus. Tayo ang dahilan kung bakit langit kanyang iniwanan, at kung bakit tayo ay narito sa mundong ito. Tayo ang dahilan kung bakit sa krus ang dugo niya'y nabuhos, at kung bakit tayo ay narito nagkaisang sumasamo. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig
ka lamang dahil mahal ka ni Jesus. Ikaw ang dahilan kung bakit langit kanya iniwanan, at kung bakit ikaw ay narito sa mundong ito. Ikaw mo ba alam, ika'y kanyang iniingatan, umaga, tanghali at gabi, siya'y hindi nagkulang. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka ni Jesus. Tayo ang dahilan kung bakit langit kanya iniwanan, at kung bakit tayo ay narito sa mundong ito. Tayo ang dahilan kung bakit sa krus ang dugo niya ay nabuhos, at kung bakit tayo ay narito nagkaisang sumasamo. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, di ka iniwan. Manalig ka lamang dahil mahal ka. Mahal ka ng Diyos, di mo alam. Mahal ka ng Diyos, di ka pinabayaan. Mahal ka ng Diyos, manalig ka lamang dahil mahal ka ni Jesus. Minsa'y nagtatanong sa'yo, Panginoon, kapag dumarating mga pagsubok sa atin, parang mawawala sa iyong piling. Ngunit di ko magagawang na ikaw ay limutin, dahil ikaw ang nagbago sa akin. Bakit ba ako'y nangangamba
sa piling ko na may kasama ka. Oh, bakit ba mag-aalinlangan pa? Pag-ibig mo ay lagi nadarama. Jesus, turuan mo ang puso ko. Jesus, tulungan mo ang damdamin ko. Paraliman ang isipan ko upang masunod ko mga kalooban mo bilang ganti sa kabutihan mo. Bakit ba ako'y nangangamba sa piling ko na may kasama ka? Oh, bakit ba mag-aalinlangan pa? Pag-ibig mo ay laging nadarama. Bakit ba ako'y nangangamba sa piling ko na may kasama ka? Oh, bakit ba mag-aalinlangan pa? Pag-ibig mo ay laging nadarama. Minsan ay dumarating ang mga pagsubok sa buhay mo na para bang nag-aalinlangan ka sa Panginoon. Nag-iisip ka kung ano ang iyong gawin, ngunit nanatili pa rin sa buhay mo. Huwag mawalan ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo'y dumaraan lamang. Asahan mo may handang tutulong sa'yo, na di ba si Jesu Cristo? Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Oh, oh, oh. Walang imposible sa Panginoon. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Oh, oh, oh. Walang imposible sa Panginoon. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Oh, oh. Walang imposible sa Panginoon. Bakit minsan
kay dali nating lumimot sa Panginoon sa oras na tayo'y sagana. Kapag dumarating na ang mga kabiguan sa buhay mo, saka ka lamang tatawag sa Kanya. Huwag mawalan ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo'y dumaraan lamang. Asahan mong may handang tutulong sa'yo, na di ba si Jesu Kristo? Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Oh, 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 oh. Walang imposible sa Panginoon. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Oh, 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 oh. Walang imposible sa Panginoon. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Oh, oh, oh. Walang imposible sa Panginoon. Naglalaro sa hangin ang buhay ko, kung saan nagtungo, sumasabay sa agos ng mundong to. Ako'y gulong, gulong. Di ko na malaman kung anong gagawin sa buhay ko. Bawat kalungkutan, walang pagbabago. Kapaguran ng lagi nadarama ko. Kabiguan ang daging dahilan, naghahanap ng liwanag. Layo lang naman ang siyang pansamantalang kasagutan sa aking hanap. Nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman kung saan ako pupunta. Maaaring nasa hangin pa ako, di alam kung saan nagtungo. Nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman kung saan ako pupunta.
maaaring dasahan pa ako. Di alam kung saan ang tungo. Ako'y hinangumo, ako'y nangumo sa dusa, sa sala kong gawa. Ikaw ang gumawa ng paraan upang ako ay lumaya. Kay tagal kong nagtiis, puno ng hinagpis ang buhay. Walang pumapansin sa mga suliranin, ngunit ikaw ang nagbigay ng ningning. Bagong pag-asa sa akin naghihintay. Di masayod na pag-ibig mo sa akin mananahan. Dalangin ko, Panginoon, buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, bago ang bukas. Aking lumipas kailanman, di na mababakas. Panginoon, sa buhay kong iyong iniligtas. Kay sarap gamitin, pag-ibig mo sa akin ay tunay. Di mapapantayan kahit ano pa man, Jesus. Ikaw ang lahat sa buhay. Bagong pag-asa sa akin naghihintay. Di masayod na pag-ibig mo sa akin mananahan. Dalangin ko, Panginoon, buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas kailanman, di na mababakas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong iniligtas. Bagong pag-asa sa akin naghihintay. Di masayod na pag-ibig mo sa akin mananahan. Dalangin ko, Panginoon, buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas kailanman, di na mababakas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong iniligtas. Kay sarap ngang damhin, pag-ibig mo sa akin ay tunay. Di mapapantayan kahit ano pa man, Jesus. Ikaw ang lahat sa buhay. Bagong pag-asa sa aking naghihintay. Di masayod na
pag-ibig mo sa aking mananahan. Dalangin ko, Panginoon, buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas, kailanman di na mababakas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong iniligtas. Bagong pag-asa sa akin naghihintay. Di masayod na pag-ibig mo sa akin mananahan. Dalangin ko, Panginoon, buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas, kailanman di na mababakas. Salamat. Sa'yo lang, O Diyos, aking lumipas, kailanman di na mababakas. Salamat po, Panginoon, sa buhay ko iyong iniligtas, iniligtas. He had showed day. Oh man, what is good and what the Lord requires of thee, but to do justly, and to love mercy, and to walk humbly with thy God. He hath showed thee, oh man, what is good and what the Lord requires of thee, but to do justly, and to love mercy, and to walk humbly with thy God. Humble yourself in the sight of the Lord. Humble yourself in the sight of the Lord. Higher and higher, and He shall lift you up. Humble yourself in the sight of the Lord. Humble yourself in the sight of the Lord. Higher and higher, and He shall lift you up. Lord, listen to your children praying. Dear Lord, send your Spirit in this place. Dear Lord, listen to your children praying. Send us love, send us power, send us grace. Oh Lord, listen to your children praying. Your Lord, send your Spirit in this place. Dear Lord, listen to your children praying. Send us love, send us power, send us grace. Humble yourself in the sight of the Lord. Humble yourself in the sight of the Lord. Higher and higher, and He shall lift you up.
Humble yourself in the sight of the Lord. Humble yourself in the sight of the Lord. Higher and higher, and He shall lift you up. Lord, listen to your children praying. Dear Lord, send your Spirit in this place. Dear Lord, listen to your children praying. Send us love, send us power, send us grace. Dear Lord, listen to your children praying. May the Lord send your Spirit in this place. Dear Lord, listen to your children praying. Send us love, send us power, send us grace. Listen to your children praying. May the Lord send your Spirit in this place. Lord, listen to your children pray. Send us love, send us power, send us grace. It won't be long till we believe in it. It won't be long. We'll be going home. It won't be long till we believe in Him. It won't be long. We'll be going home. Count the years as months. Count the month as week. Count the week as day. Indeed now we'll be going home. It won't be long till we believe in Him. It won't be long. We'll be going home. We shall be like Him, like Jesus. We shall be like Him, like Jesus. In a twinkling of an eye, in a moment of time, we'll be going home. We shall be like Him, like Jesus. We shall be like Him, like Jesus. In a twinkling of an eye, in a moment of time, we'll be going home. Nais kong umawit, O Diyos, para sa iyo, upang maipadama ang pag-ibig ko. Nais kong ikaw ang isigo kang bibig, ang pangalan mo
ay laging maririnig. Nais ko sa puso ko, ikaw ang taglay. Habang ako'y may buhay, ang ilaw mo ang siyang gabay. Sa paglakad ko ay nais ko, ikaw ang kasabay. Ang lahat sa akin sa'yo ibibigay. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, Jesus, pagkat mahal kita. Hanggang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, Jesus, pagkat mahal kita. Nais ko sa puso ko, ikaw ang taglay. Habang ako'y may buhay, ang ilaw mo ang siyang gabay. Sa paglakad ko, ang nais ko, ikaw ang kasabay. Ang lahat sa akin sa'yo ibibigay. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, Jesus, pagkat mahal kita. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. As for me, I will behold thy face and righteousness. I will be satisfied when I'm awake with a likeness. I want to be just like you, my dear Lord. As for me, I will behold thy face. Ang Diyos nasa mukha mo'y mamasdan. Pagising ko sana, ikaw o Diyos ay kapiling na. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo Diyos, sa kabanalan mo. Create in me a clean, O heart, O God, and renew a right spirit within me. Create in me a clean, O heart, O God, and renew a right spirit within me. Oh, cast me not away from your presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of my salvation,
And when you arrive, Spirit, wait in me. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritu mong banal pag-aariin sa amin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas. Ibalik at ako'y gawin mong tapat. Oh, great is the Lord, and is greatly to be praised in the city of our God. Sing unto the Lord, worship Him in the beauty of His holiness. Oh, make a joyful noise unto the Lord. Oh, clap your hands. Oh, sing unto the Lord with a voice of triumph. For God is the King. Sing praises, sing praises, sing praises unto the Lord. Oh, great is the Lord, and is greatly to be praised in the city of our God. Sing unto the Lord, worship Him in the beauty of His holiness. Oh, make a joyful noise unto the Lord. Oh, clap your hands. Oh, sing unto the Lord with a voice of triumph. For God is the King. Sing praises, sing praises, sing praises unto the Lord. Make a joyful noise unto the Lord. All ye lands, serve the Lord, serve Him with gladness. Come before His praises with singing. Know ye that the Lord, He is God. It is He that hath made us, and not we ourselves. We are the people and the shape of His pasture. Enter into His gate with thanksgiving, and into His court with praise. Be thankful unto Him, and bless His holy name. Hallelujah, glory, hallelujah, praise God. Yeah, glory, hallelujah, praise God. Yeah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, there is Jesus. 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 Glory, hallelujah. Hallelujah. Glory, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Hallelujah. hallelujah. Thank you, there is Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, there is Jesus. Hallelujah. Glory, hallelujah. Hallelujah. Glory, hallelujah. Hallelujah. Glory, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, there is Jesus. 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 Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At tunay nga po na talagang
napakasarap magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sabi ng salita ng Diyos, talagang napakainam at napakagandang pagmasdan at ang mga anak ng Diyos ay nagkakaisa na nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at lahat ng mga pinagpala tayong lahat ay pumalakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at sa kapahintulutan lamang po ng ating beloved ordained preacher, aking pinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus lamang po at aking pinapaabot ang isang mapagpalang hapon sa ating minamahal at ginagalang na Ebanghelista Wildes Rada Almeida, and we remember and cherish the blessed teachings and memories of our beloved assistant pastor, Lina Kumon Almeida, at sa kanilang buong beloved Almeida children, sa kanilang grandchildren, great-great-grandchildren, at sa inyong lahat, mga minamahal sa mga ating mga pastoral workers, sa ating mga beloved elders nating kasama, at maging sa ating mga live webcast Facebook viewers and YouTube subscriber, at kung mayroon po tayong mga visitors sa ating mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Purihin po ang ating dakilang Diyos at sa araw na ito mga minamahal, tayo ay dadakong mga minamahal sa pasasalamat sa ating dakilang Diyos dahil ito ang nais ng Diyos na tayo ay magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil ang sabi nga po dito mga minamahal sa aklat ng awit ng kapitulo 106 ng talatay 1, ang sabi nga po dito, purihin ninyo ang Panginoon o magpasalamat kayo sa Panginoon sapagkat siya ay mabuti, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman. Amen. Praise the Lord. At tunay nga na sa bawat isa sa atin sa buhay natin, marapat lamang na tayo ay magpasalamat sa ating dakilang Diyos. Amen. Dahil ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, hinahanap niya ang bawat isa na magpasalamat tayo. Dahil yung ating pasasalamat sa ating dakilang Diyos na sa kanyang ginagawang kabutihan sa atin, marapat na tayo ay magbalik ng pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At sa hapong ito, atin pong pinaghahanda po ang ating mga beloved kapatid, sa ating mga beloved talagang pinagpalang magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, at ating pinaghahanda po ang mga sumusunod. Pinaghahanda po natin ang ating beloved Brother June Amaro, beloved Sister Rejoice Garcia, beloved Brother John Tamundong, at ang panghuli po ang ating beloved Sister Grace Dumantay. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos na sila po mga minamahal ang magpapasalamat sa ating dakilang Diyos at tunay na sa kanilang buhay. Ating pakinggan kung paano po sila binago, kung paano po kumilos, kung paano po sila pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At atin na pong formal na buksan ang pakikinig ng mga pinagpalang patotoo. At ating binibigay na po ang buong pagkakataon po sa kanilang buhay na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos. At kung hindi pa po sila handa, atin po munang ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved Sister Rejoice Garcia, kung sila po ay nakahanda na. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Atin pong pakinggan po ang kanilang pinagpalang pasasalamat sa ating dakilang Diyos dahil sa araw na ito ating pakinggan ang kanilang buhay at pinagpalang patuto, at maghanda po ang ating beloved Brother June Amaro. Amen. Praise the Lord.
Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila ay nauukol lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Ako po'y Lord. nagpapabot ng dobling paggalang at pagmamahal sa ating pong beloved Honorable Pastor Will Distrada Almeda at patuloy din po nating inaalala ang mga gintuang turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Kundi po nagpapabot ng isang mapagpalang hapon na po sa kanila pong beloved Almeda children, sa ating pong mga beloved pastoral workers, beloved elders na kapiling po natin sa mga oras na ito, at sa inyo po mga beloved kapatiran, baguhan man o datihan. Isang mapagpalang hapon na po sa ating lahat. Amen. Ako po'y napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Panginoon Hesus sa gintong pagkakataon muli na aking maihayag ang kabutihan po ng ating pinakamamahal Panginoon Hesus sa aming buhay. Nariyan na pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal Panginoon Hesus na patuloy pong pinoprovide po ng ating pinakamamahal Panginoon Hesus ang aming masasakyan upang makasama niyo po sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ma-share ko lamang po, dati-rati din po mga minamahal, nariyan yung buhay po namin, walang kapayapaan sa puso't isipan nang kami mapawalay sa ating pinakamamahal Panginoong Hesus. Naging magulo ang aming buhay, ang aming pamilya, nariyan yung pag-aaway ng aming mga magulang, nariyan yung kahirapan na aming nararamdaman mga minamahal, ngunit muli kaming naabot ng panalangin ng ating beloved pastor, muli kami ibinalik sa kanyang banal na harapan. Kaya ako po'y napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Amen. Panginoong Praise Hesus. the Lord. Pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal Panginoong Hesus yung pagbabago ng aming buhay. Kagalingan ng karamdaman, nariyan na ma-share ko lamang pong kabutihan ng ating pinakamamahal Panginoong Hesus sa akin pong beloved mother, mga minamahal, nariyan na siya po'y nagkaroon ng karamdaman sa kanyang pag-ihi, may kasama na pong dugo, mga minamahal. Kami po'y nagsumamo sa ating pinakamamahal Panginoong Hesus, humingi ng habag, mga minamahal. Kami nag-ayuno na natili dito sa ating pastoral house, patuloy na nagpuri na nalangin sa ating pinakamamahal Panginoong Hesus, na rin yung katugunan na ipinagkalob ng ating pinakamamahal Panginoong Hesus, na Amen. rin yung Praise the Lord. kalakasan na Hallelujah. ipinagkalob po sa aking beloved mother. Pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal Panginoong Hesus, sa aking pong beloved father na bagamat nasa malayo po siya, hindi po namin kapiling, nariyan yung patnubay-gabay ng ating pinakamamahal Panginoong Hesus na tuwing siya nagkakaroon ng karamdaman, nariyan yung alam ko, ang ating pinakamamahal Panginoong Hesus magbibigay ng kalakasan sa Kanya. Pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal Panginoong Hesus. Pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal Panginoong Hesus na dati-rati rin po sobrang hirap ng buhay. Narin yung ang aming tahanan, bahay kubo lamang, mga minamahal. Ngunit kami din po pinagpala ng ating pinakamamahal Panginoong Hesus katulad niyo po. Kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal Praise the Lord. Panginoong Hesus. Hallelujah. Pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal Panginoong Hesus lahat po ng pagpapala na aming nakakamtan. Ganun din po sa aking pag-aaral. Pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal Panginoong Hesus na patuloy po akong ginagabayan. Binibigyan po ng wisdom, knowledge, and understanding po ng ating pinakamamahal Panginoong Hesus na bagamat sobrang hirap po sa panahon ngayon, yung education system po ngayon, mga minamahal, ngunit ang ating pinakamamahal Panginoong Hesus hindi po nagpapabaya. Kaya ako pinapupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Panginoong Hesus. Pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal Panginoong Hesus na patuloy po tayong pinangahawakan sa araw-araw na bagamat narito po tayo sa pandemic, mga minamahal, tayo iniingatan ng ating pinakamamahal Panginoong Hesus, nilalayo po tayo sa sakit. Kaya ako pinapupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Panginoong Hesus. Pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal Panginoong Hesus ang lahat po ng pagpapala na aming nakakamtan sa araw-araw, sa pagpapalang physical, material, lalo tigit sa spiritual na bagamat hindi man po karapat-dapat, sa patuloy lamang po na kahabagan ng ating pinakamamahal Panginoong Hesus, magamit po sa kanyang banal na basan. Kaya't hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, inaukol lamang po sa ating pinakamamahal Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. God bless po sa ating beloved Sister Joyce Garcia sa pinagpalang patutuo na tunay na napakabuti po ng ating dakilang Diyos sa kanyang buhay na sa kabila ng nariyan ang karamdaman, mga minamahal, na talagang nariyan ang kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na sa buhay ng ating beloved kapatid na sa kabila ng nariyan ang karamdaman na yan, mga minamahal, hindi siya nabahala, hindi nabagabag. Na kung ating titingnan ang buhay ni Marta at saka si Maria, mga minamahal, na talagang si Marta ay nababagabag at
naliligalig. Ngunit ang sabi ng ating dakilang Diyos na si Maria ay mas pinili niya ang mabuti. At sa ating beloved kapatid, mas pinili nila ang maglingkod at magpatuloy sa pagdalo ng ating banal na gawain at tunay yung karamdaman. Ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Palakpakan natin ang ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. At tayo mga minamahal ay tuloy-tuloy na sa pagkikinig ng mga pinagpalang patotoo at ating na pong binibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother June Amaro. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Sister Grace Dumantay. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila at pagpapasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen. Praise the Lord. At ako din po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating mahal na Pastor Evangelist Will Estrada Almeida, and we always cherish and remember the blessed teachings and memories of our dearly ascent Pastor Lina C. Almeida. Ganun po sa kanilang mga beloved Almeida Children's. At sa atin po mga beloved pastoral workers, pangasiwa po nating beloved ordained preacher Kuya Buboy Nier, sa kanya pong beloved daughter. At sa atin po mga beloved elders, kapiling natin ngayon. At sa inyo po mga beloved ko po mga kapatiran, baguhan man o datihan, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus na binigyan ng po ulit ako ng pagkakataon upang maihayag ang kabutihan, mga paalala at mga himala sa aking buhay. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus sa kanyang pag-iingat sa aking pagtrabaho nung nandoon ako sa ibang bansa, mga minamahal. At nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kung isipin ko, nalungkot ako mga minamahal dahil hindi po ako natuloy na makabalik dahil inabutan po ako pag-expire na aking visa. Ngunit sa isang parte mga minamahal, ako din po ay nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus dahil nung dumating ako mga minamahal, nagkaroon pala ako ng diabetic. Kaya nung May 20 mga minamahal, may lakad sana kami na aking beloved wife papuntang Kalasyaw. Ngunit wala po kaming jeep na masakyan, kaya sinabihan ako na aking beloved wife na magpa-check up kami sa hospital. Mayaw sana ako mga minamahal dahil normal lang naman yung aking pakiramdam. At siya ang namumroblema dahil mabilis po ang pagbagsak na aking pisikal na pangatawan. Kaya sa madalit sabi, dumating kami sa hospital at kinuhaan ako ng dugo at urine mga minamahal. At nag-aantay kami ng result. Lumabas po sa result na naging positive 3 na pala ang aking diabetic. Mataas na po yung aking white blood, mga minamahal. Dinaig na po yung aking white blood. Kaya ang sabi ng doktor, kailangan akong i-confine at kailangan magturok na ako ng insulin. Ngunit talagang pinanindigan ko po, hallelujah, ako po ay nanampalataya sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Nagsabi ko, ayaw kong pa-confine, Dok, at saka ayaw ko pong magturok na insulin. Kaya sabi niya, baka anong mangyari sa akin silang sisihin. Basta sabi ko, Dok, ayaw ko pong magturok na insulin. So nung natapos kami doon sa hospital, mga minamahal, pagdating ko po sa bahay, tumawag po ako dito sa pastoral house at nakausap ko po ang ating beloved ordained preacher. At ang sabi niya sa akin, mag-ayuno po kayo, beloved Brother John, ng 5 days. So ginawa ko po yun, mga minamahal, at hindi po na sunod-sunod yung pag-ayuno kong yun, mga minamahal. So, madalit sabi, isang araw pa ang natapos ko, mga minamahal. So May 27, bumalik ako sa hospital at kinuhaan ulit ako ng nag-general check-up ulit, mga minamahal. At ang himala sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus ay talagang pinagaling niya po ang aking diabetic. Naging normal na po aking diabetic, aking sugar, Praise mga the Lord. minamahal. Kaya Hallelujah. salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus na hindi po ako nag-maintenance, hindi po ako nagturok ng insulin. Sa unang panalangin ng ating mahal na Pastor Will Estrada Almeida, kabalikat ng ating mga manggagawa. At alam niyo po, mga minamahal, yung time na yon, mga minamahal, lumabo na po yung aking paningin. Siguro, magmula dito hanggang dyan sa
control, mga minamahal, hindi ko na po makita yung litra dyan kahit malaki. Lalo na sa cellphone, hindi ko na po mabasa yung litra sa cellphone, mga minamahal. Kaya dali-dali pong pinapapalitan ng aking beloved wife yung aking glass sa salamin na parasited para pwede kong gamitin pang malayuan at pang malapitan. At papasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Nasayang ulit yung hallelujah, ilang araw ko lang nagagamit yung salamin na yun, mga minamahal. Alam niyo po, ibinalik ulit sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus yung linaw ng aking paningin. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus Amen. Praise sa the lahat ng mga pagpapala na yan na pinagkaloob niya sa aking buhay. Kahit ganito ako minsan nagkukulang, ngunit ang Diyos hindi po nagsawa sa akin upang Kanya akong pagpalain, mga minamahal. Kaya nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus sa Kanya pag-ingat sa aking pagtrabaho nung nandun ako sa ibang bansa. Hallelujah, sa mga aksidente na nandyan yung Kanya pag-ingat sa akin at hindi niya po ako pinahamak. At ganoon po sa aking mag-ina na nandito sa Pilipinas at sa aking beloved son na ipinoprovide niya ang lahat ng gastusin sa Kanya pag-aaral at sa tulong at kahabagan nating pinakamahal na Panginoon Hesus. Sa unang panalangin ng ating mahal na Pastor Wilistran Almeida, kabalikat ang mga magagawa. Ako po ay taus-pusong nagpasalamat at walang hanggang pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus na hallelujah, pinagraduate na po niya sa kursong kinukuha ang aking beloved son at nung nag-take po na Mechanical Engineering License Board Examination ng aking beloved son September 28 and 29 year 2017, take 1 po, instant pong pinapasa aking beloved son. Kaya salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus at ganoon po Praise the Lord. sa trabahong pinagkaloob niya sa aking beloved son at sa kanila pong mga site inspection saan mang parte dito sa Luzon, saan mang parte sa Visayas at sa Mindanao, nandyan yung kanyang pag-iingat at sa pag-iingat ng kanilang driver, mga minamahal, dahil bailan po yung kanilang ginagawa dahil sa bawat lugar na kailang madadaanan ay dinadaanan po nila yung project ng kanilang amo, mga minamahal. Kaya labis ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus ang lahat-lahat na magpapala magmula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaking pagpapala, maging sa pisikal, sa material, sa pinansyal, at higit sa lahat ang pagpapalang espiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilaan at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. God bless po sa ating beloved Brother June Amaro sa kanyang pinagpalang patutuo na taon ay na napakabuti po ng ating dakilang Diyos na talagang ang ating beloved kapatid ito ay pinagaling ng ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. At tayo na mga minamahal ay tuloy-tuloy na sa pagkikinig ng mga pinagpalang patutuo at ating na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Grace Dumantay. Amen. Praise the Lord. At maghanda po ang ating huling magpapasalamat sa Diyos, ang ating beloved Brother John Tamundong. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. All the highest praise and glory and honor to our dear Jesus, and double honor to our beloved Honorable Pastor Evangelist Wilistran Almeida, and cherish all the teachings and memories of our assistant Pastor Lina Almeida and all his their beloved children, and sa ating pong beloved ordained preachers, sa dako po ito sa San Carlos City. Praise the Lord po, beloved Kuya Buboy and their beloved daughter. Praise the Lord. At sa inyo po mga kapatiran, baguhan, mga datihan, mga minamahal, pinapasalamatan ako po sa ating pinakamamat Jesus dahil po nagkaroon po ako ng chance po makauwi po dito from Metro Manila. Nandiyan po na talagang mahirap po talaga bumiyahe from ECQ area to GCQ. Talaga marami pong borders. At almost a year po, hindi ko po nakasama yung mga magulang ko. Talagang tinitreasure ko po yung mga oras na ito na nag-stay po ako dito sa ating probinsya. At makasama po kayo kung saan po ako hinubog na ating pinakamamapasus, na kung saan ako po hinubog mula pagkabata hanggang sa aking pagtanda, hanggang sa mga oras ito talagang dala-dala ko po yung mga aral na pag-aaralan ko po, natutunan ko po dito sa dako po ng San Carlos City. At nagpapasalamat din po sa ating pinakamamapasus dahil po sa dami-dami po pagpapala sa aming buhay. Talagang mahal na Panginoon, ang susi talaga po, ang pagpapala sa pagbibigay, mga minamahal, talagang
last year, nag-ECQ po, di ba po, mga April 2020, talagang ang dami pong nagsarang kumpanya, marami pong nawalan ng trabaho, talagang kami po, office work po is naging work from home base po talaga nag-provide po sila ng mga equipments. And then one time, nag-declare po sila ng GCQ, talagang back to office po lahat. Talagang ang hirap pa rin po ng transportation, talaga yung halos yung mga restriction po sa Metro Manila, talagang hindi ka po makakagalaw nang wala ka pong face mask, face shield, and alcohol everyday po mga minamahal. Talagang ayoko pong bumiyahe from Muntinlupa to San Juan Metro Manila kasi doon po yung office namin. Buti na lang po, sabi ko, buti na lang kung along the EDSA po yung office namin, hindi po parang thrice pa po yung transportation ko bago po ako makarating sa office namin. Talagang sabi ko, mahal na Panginoon, ayoko pong bumalik sa opisina. Hindi dahil natatakot po ako magkaroon ng virus or may effect po ng mga COVID victims po, mga minamahal. Sabi ko, mahal pa, alam ko po, totoo ka, mahal na Panginoon, mag-provide ka po ng trabaho na work from home po, na hindi po ako lalabas ng bahay. Talagang, sinumama ko po yan sa ating pinakamamahal pa Jesus. At one time po, yung kaibigan ko nag-offer po sa akin, sabi niya, di ba nag-aral ka ng education? Sabi niya, yes, kaka-graduate ko lang. Sabi ko, from, isa rin po pagpapala dahil nagkaroon po ako ng opportunity na nagkaroon po ako ng time para mag-aral po 2019 to 2020. Talaga mahirap din po yung naging schedules ko kasi mag-aaral po ako ng umaga tapos after po ng lunch time pupunta po ako office na magtatrabaho po hanggang alas 6. Talagang estudyante po ako sa umaga, nagtatrabaho naman po ako sa hapon at ang hirap din po na pinagdaanan ko ng mga minamahal dahil po talagang hanggang Vice President to CEO po dumaan po yung request ko na sana payagan po nila ako, ubusin ko po yung leaves ko from SL to VL. Nandiyan po na hindi po naging posible sa ating pinakamama Jesus dahil po igrinan po nila na okay lang po na mag-aral po ako for the whole year. Half day po ako papasok sa office, mga minamahal. Praise the Lord po, mga minamahal. Sa pong pagpapala po yan. At back to ECQ po, restrictions, talaga pong sabi po ng kaibigan ko, try mo mag-apply dito, online. Sabi niya, mas madali pa yan kaysa sa ginagawa mo sa internship mo sa school. Talagang, tinry ko po siya, hindi po ako nahihirapan, hindi po sa pagmamalaki, kasi dahil po, siguro personality ko rin po na talagang dealing with the kids, dealing with the adults po talaga. Talaga hindi po ako nahihirapan sa hiring process po na nag-apply po ako from last week po na April. Talagang natanggap po ako first week po ng May, mga minamahal. At pagpapala din po dahil ongoing po yung work ko na po yun. Hindi pa po ako nagre-resign doon sa isa, kaya pinagpala po ang 2 trabaho that time. Pero nung dumating po yung talagang nagkahigpitan na naman po sa Metro Manila, nag-decide ako na I choose one. Sabi ko, mas okay pa yung dito sa work from home na trabaho ko. Talagang ginive up ko po yung isa. At sabi ko, mahal na po nung, ikaw na po bahala. Ikaw na po mag-provide ng mga kailangan ko. Alam ko po, hindi pa to sapat. Sabi ko, pero along the way, mga minamahal, habang tumatagal po ako doon sa work ko, talagang nagiging pagpapala po siya sa akin, hindi lang po sa akin, kundi sa pamilya ko, mga minamahal. At naging daan po yan, mahal na pa, naging daan po yan na magkaroon din po ako ng sariling property po sa Metro Manila. Talagang pinagdasal ko po sa ating pinakamamahal pa Jesus dahil po sabi ko, for almost 8 years, nagtatrabaho po ako sa corporate world. Wala akong makita na resulta kung anong mga na-invest ko, anong mga nabili ko sa sarili ko, ano yung mapagmamalaki sa sarili ko bilang nagtatrabaho na every day na lang nagsasakripisyo ako sa isang kumpanya, hindi naman po sa akin. Kaya sabi ko, wala po imposible, mahal na Panginoon. Alam ko po, magagrant ka po ng isang property po sa akin. Talagang this first quarter po this year, nagkaroon po ako ng naka-acquire po ako ng isa pong property sa Metro Manila. Pinagkaluan po ako ng aking sariling tahanan. Mga minamahal. At sabi ko po, one time din po, mahal na Panginoon, mga minamahal, dahil dumadaan din po talaga tayo na hindi na rin po tayo bumabata. Talagang sabi ko, anong gagawin ko for the rest of my life after this po? Kasi ECQ nga po, sabi ko, ano bang magandang for retirement or maging for good na trabaho? Kasi alam ko, every year po talaga magkakaroon ng problema dahil po sa ECQ problems. Sabi ko,
anong natapos ko? Hindi ko naman nagagamit yung natapos ko. Tapos sabi ko, nag-online teaching ako, pero forever ba to? For good ba to? Sabi ko, nagkaroon po ako ng assessment sa sarili ko. Tapos, yung assessment ko na po yun, isinangguni ko po sa ating pinakamamahal pa yung SUS. Sabi ko, mahal na Panginoon, alam ko po, we're on digital world na po, mga minamahal. Talagang yung technology, yung dependency po natin sa technology, tumataas po. Almost for the whole worldwide po talaga, tumaas po yung rate po natin ng dependency through digital world. Talaga sabi ko, paano ako makakapag-apply through technology? Kasi sabi ko, hindi naman po for good yung trabaho ko. Talaga nagkakaroon ng problema minsan dahil hindi nga po ako employed. Self-provider, service provider lang po ako dun sa trabaho ko po ngayon. Sabi ko, Malapay na bigyan mo po ako ng wisdom para makapag-shift ng career. Yung for good po talaga na ma-appreciate yung skills, yung appreciation po ng skills mo, and every year talaga nagkakaroon ng increase po ng sahod. Sabi ko, nagpatulong po ako sa kapatid ko anong maganda para makapasok po ako sa technology industry. Nagsabi po siya ng ganito, pasukan mo ganito, pero hindi yan ganong kadali. Kasi from shifter ka for almost 8 years po, mga minamahal, wala po ako experience sa technology. Talaga nagtanong po ako sa mga kaibigan ko, sino may trabaho na ganito, anong ginagawa nila, paano makapasok, anong mga skills na kailangan nilang aralin. Talagang meron pong ginamit po ang ating pinakamamahal Jesus para mag-mentor po sa akin since October 2020. Talagang hanggang 3 a.m. na nagtatrabaho po ako from Monday to Saturday, 6:30 to 11 p.m. Talagang medyo skeletal naman po yung schedule ko. Flexible naman po. Sabi ko, paano ko masisingit yung pag-aaral ko ng skills na to? Sabi ko, mahal na po noon, tulungan mo po ako. Sabi ko, hindi po naging madali po yung pag-aaral ko kasi hanggang 3 a.m. nag-aaral po ako, nagme-mentor po ako. At in-expect ko po, nababayaran ko po yung mentorship ko dun sa tao kasi hindi ko siya kilala, hindi rin po siya kapatiran. Sabi ko, free daw po yung mga minamahal kasi alam ko po, every day, pag magpapamentor ka, lalo po skilled professionals po sa IT industry, talagang nandiyan po na 1,000 a day, I think. Kaya sabi ko, pagpapala po, mahal po, maraming salamat po sa pagpapalang ito. At hindi rin po naging madali yung pag-apply ko dahil po, within 2 months po talagang apply po ako na apply online. Sabi ko, bahala na kung hindi ako matanggap or matanggap man ako. Pero sabi ko sa mahal po nun, iaasa ko po lahat sa'yo. Tapos dumating po yung time na nawala na po ako ng gana na mag-apply kasi almost nasa-shortlist naman po ako. Shortlisted naman po ako sa mga interviews, hanggang second interview lang po ako. Hindi po ako dumadating sa final interview or hired na po is, sabi ko, bahala naman na po nun. Kumikita naman po ako ng sapat. Nakakapagbayad naman po ako ng mga bills ko, nakatulong naman po ako sa mga magulang ko, sa pamilya ko. Sabi ko, ayoko na, parang napagod na din po ako kung wala tatanggap sa akin sa technology industry, okay lang, sabi ko. Then one time, napagtripan ko lang pong applyan po yung isang position for shifter. And after 24 hours, tumawag po sa akin yung recruiter, mga minamahal. Talagang in-interview po niya ako, talagang for almost 1 hour, talagang pinakwento niya sa akin yung experience ko kasi nga po gusto nila i-prove na dapat po akong i-hire nila doon sa position kasi nga po, hindi po ako IT graduate. Isa po akong nursing graduate and education graduate. Sabi ko, alam ko po na malayo po yung degree ko na in-apply ako sa trabaho, pero I can prove through, let me try, sabi ko doon sa recruiter. Sabi ko, and then tumawag po sa akin yung pinaka-head pinaka-client nung IT company na po yan. Talagang after 1 week po, sabi ko, bahala na mahal po yun. Pero sa inyo po talaga ako tumaasa. Tapos one time po, around 3 p.m., nag-text po sa akin yung recruiter. Sabi niya, congratulations, hired ka na, mga minamahal. Mga minamahal talagang. Sabi ko, ito na po yung inantay ko na sinusumama ko po sa ating pinakamahal pa. So talagang kung humingi ka po ng mga request mo sa ating pinakamahal pa, it's either yes or no or maybe or wait. Yung mga sagot ng ating pinakamahal pa, talaga nag-antay po ako. Sabi ko, almost 8 years mag-antay po ako kung ano pong kalooban, kung ano po talagang magiging career ko until retirement age. Sabi ko, tapos
yun nga po mga minamahal, sinena po nila sa akin via email po yung kontrato, yung job offer talagang. Hanggang ngayon po, hindi pa po nagsising in sa utak ko na, ay, nasa IT world na pala ako, na alam kong ma-appreciate po nila yung skills ko, at yung sahod ko talagang hindi po magiging stagnant, unlike po dun sa 8 years po na trabaho na stagnant po, parang dead end na po yung knowledge ko. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamalpayang sus, dahil po sa kabila po ng kahirapan po ngayon, since last year, gawa po ng COVID-19, nandiyan na hindi rin po namin inasa na makakabili pa po kami ng 2 sasakyan. Nandiyan po na, nung maliit pa po kami talagang hindi po namin ma-afford kahit bisikleta lang po. Pero ay mami na mahal, pinagpala po kami ng 6 na sasakyan po sa aming buong Praise the pamilya. Lord, praise the Lord, hallelujah. At pinagpala din po kami ng isang bahay na dati po kasi tumutulong nga po sa labas. Tapos hanggang sa loob, tumutulo din po. Pero ngayon, pinagpala po kami ng isang malaki at maganda pong bahay na talaga alam ko po galing po sa ating pinakamamalpay sus. Talaga wag po tayong mawalan ng pag-asa. Talagang tao lang din po tayo nawawalan ng pag-asa, which is normal po, mami na mahal. Pero wag po tayong bibitaw sa kamay natin pinakamamalpay sus dahil po, diyan po tayo asa hanggang po sa kanyang pagbabalik. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamalpay sus po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless po sa pinagpalang patutuo ng ating beloved kapatid, Sister Grace Dumantay. At tayo na mga minamahal ay tuloy-tuloy sa pagkikinig ng mga pinagpalang patutuo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa huling magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, ang ating beloved Brother John Tamundong. Amen. Praise the Lord. Atin pong pakinggan kung paano po sila pinagpala ng ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At maganda na po ang ating beloved choir. Hello. Hallelujah, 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 hallelujah. Unang-una po sa lahat, nais ko pong magbigay ng pinakamataas na papuri, pinakamataas na pagluluwalhati, pinakamataas na pagpapasalamat, higit sa lahat, pinakamataas na paggalang sa ating kaisa-isang Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat. Amen. Walang iba Praise po the Lord. ang Hallelujah. ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ganun din naman po, ako po'y nagpapaabot ng dobling paggalang, mainit na pagbati sa ating Honorable Evangelist, and our beloved Pastor Weldy Estrada Almeida sa kanyang mahahabang ayuno, mahahabang pagluhod. Kung kaya tayo ng mga naunang miyembro ng Jesus Miracle Crusade International Ministry ay napangalagaan sa kanilang pag-ayuno na yan, kung kaya tayo ay lagi na lang nakakatayo at hindi na-aksidente ng malala. Hallelujah, hallelujah. Ganun naman po, I would like to cherish the golden memories and good teachings of our beloved Assistant Pastor Lena Comono Almeida. At of course, nagpapasalamat din po ako at bumabati sa lahat ng mga nasa family of God, the children of our beloved parents in the Lord, headed by our beloved Minister Wildy James at sa kanilang mga 8 daughters, beloved daughters and sons-in-laws at siyempre sa grandchildren. And of course, ako'y bumabati rin ng mapagpalang araw sa lahat ng mga ordained preachers, elder preachers, instrumentalist, sa mga pastoral workers, at siyempre po lahat po tayo ng mga member ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, at ganoon din po ang mga nanonood sa ating livecast viewers na mga nasa FB and YouTube. Hallelujah, hallelujah. Nasabi ko na po ang 7 unang mga spiritual blessings sa akin at ang physical blessings din po sa akin, pagpapagaling sa puso. Ngayon naman po ay dagdagan ko ng konti sapagkat Miyerkules po ngayon, konti lang oras. At simple lamang po ang papatuto ko tulad ng mga divine protection sa akin sa aksidente sa motor noon. Ngayon naman ay divine protection sa akin sa kagat ng insekto. Kasi po, dati-rati po at lagi-lagi na talaga nakagawian ko na po mula ako'y na-save sa ating ministry mula 1991. Kung kaya laking pasalamat ko po sapagkat sa dami ng tao ako po ay natawag. Kaya nakagawian ko na po talaga na sana laging nandyan ang ating Panginoon presensya.
Kaya nga po, sa third watch ng gabi at saka fourth watch, nakasanayan ko na po talaga, hindi lang taon, mabang panahon o dekada, na lumuluhod ng hating gabi, si God ang aking pinapapurihan dahil ginigising po niya ako para magpuri, lumuhod, at siyempre, iihi, magmumog, lahat na po yan. Importante po ay talagang ginigising po ako hanggang sa madaling araw, fourth watch, mga 4 to 5 a.m. Kaya po ang inyong lingkod, makikita nyo naman talagang hapis na hapis. Pero salamat dahil spiritual life ko naman ay nariyan ang ating Panginoong Hesus. At ito nga po ay nangyari sa isang hating gabi na ako po ay nagising, nagluhod na naman po, nagpuri, nagpasalamat sapagkat sagana ang mga biyayang pagpapala sa ating lahat ng JMCIM members at ganoon din po sa pagkatulog ko, nagising na naman ako ng pagising ko alas 5 ng umaga. Load na naman po ang aking ginawa. Pero naiba sa isang madaling araw na yon. Sapagkat pagmulat ng aking mata, bakit parang may bumulong na imulat ko ang aking mata at nakita ko na lamang yung katabi ko, yung sa higaan ko po na Biblia, kasi lagi na lang na ang katabi ko ay Biblia, kung hindi nasa tabi ng ulo, nasa tabi ng braso ko at naroon ang aking Biblia. Hallelujah. May ipis na malaki. Pero salamat sa Diyos, na-frozen ho siya. Hindi siya nakatabi sa Biblia, mga kulang isang dangkal. Talagang tunay na kaibuti ng ating Diyos. Sapagkat ako po ay isang tao na minana ko ang father ko na naghihilik. Kaya kung pagising ko na yun, nang makita ko po, pinatay ko na po siya at inilagay sa CR, sa bahol. Pero mapagwari ko nitong mga nakaraang mga buwan na at linggo, na matsaganang pag-ingat pa lang ginawa sa akin ng Diyos. Sapagkat kung makagat tayo ng isang ipis sa mata, malaking bagay na po ang mapaparilas sa atin na hindi tayo makalabas ng bahay, makatrabaho. Ganon din po sa labi, kung tayo kumain ng isda, ay kakagatin labi. Pero higit sa lahat, yung nga po naghihilik, yung lingkod ang naghihilik, nakabuka ang bibig, baka pumasok na po yung ipis. Hindi ko alam kung ano mangyari sa akin. Kaya thank you very much for your divine protection. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. At ganun din, Amen. Praise the Lord. ganun din naman po, pasensya na po, binapaspasan ko dahil kulang ang oras. At saka itong isa naman po ay nangyari nung ako po ay galing ng Baguio na ang aking trabaho ay dealer ng liquid fertilizer na organic. Ako po ay gumagawa po noon at may nakilala po ako si Dr. Marlon Dioperio na isang veterinary. Magaling po siya na magsalita, kaya nga magaling sa sales. Kaya nga yung unang customer niya, yung director ng DOTC, Department of Transportation Communication, si Attorney Fred Mundiging sa Baguio. At nakakuha siya ng 1,000 liters na unang order. Kaya po ang inyong lingkod, salamat sa Diyos, ang kanyang akong napili niya. Kaya gumawa po ako at sa kahabagan ng Diyos, siya ay kumita ng 300,000. Pero ang inyong lingkod po, konti lamang. Pero salamat pa rin sa Diyos sapagkat mayroong pagpapala na yun. Pero ang kanyang ginawa, sabi po niya, bumaba ka na lang sa Pangasinan, gumawa ka na lang, ako na lang ang exclusive distributor mo, gumawa ka ng gumawa, ako ang magbenta. Kaya kapilitan po akong bumaba dito sa Kalasyaw at dyan nga po ako kumuha ng bodega, 6,000, pera kuryente tubig, ganoon din po sa lahat-lahat ng gastusin. Kaya kumuha na po ako dati-rati, 1 tonelada na liquid fertilizer ang aking stock. Pero nung nangyari po yun, naging 10 tons. Kaya maraming salamat sa Diyos. Amen. Pagkamat Praise hindi the pa Lord. pagpapalang lubos yun, salamat pa rin sapagkat sa umpisa na yun ay yun na nga po sa kahabagan ng Diyos na pag-aral ng private school ang aking mga anak, bagamat high school pa lang po sila sa San Carlos College hanggang sa mag-college doon sa Dagupan sa UL, ay salamat sa Diyos ay napagtatagpos ko ang 15,000 na buwan-buwan na sustento para sa pagkain at konting sa miscellaneous fee nila dahil sila ay Dean's Lister sa kahabagan ng Diyos. Pero dumating ang pagkakataon na narito na. Pagkatapos ng 2 years po ay sila ay nahinto kung kaya naiwan po ako sa ere mag-isa. Kaya nangyari po dito sa Pangasinan 2008, 9 to 10, ako na po ang mag-isa na gumagawa at nagbebenta. Mapakalaking hirap pala pagka ganun, na nasanay na
pinipick upan na lang ng maraming thousands of liters ng liquid fertilizer. Pero sa kabagan ng Diyos ulit, shortcutting ko na lang po, ay kasya ko ang 15,000 na dapat na para sa pagkain at pati sa bodega 7,000, 22,000 naman na gastusin. Pero ito na nga po yung sinasabi ko, nung nagkaroon ng 2009 ata yun, ng dalawang bagyo, si Undoy at Piping po yata, yun na po ang nangyari. Opo, yung matapos na po yun nangyari, yun na nga po, nagkaroon ng wala nang bebentahan ng mga farmers sapagkat nabaha na 2 beses, umabot po halos 2 bagyo, sa isang buwan halos yun na talagang tuloy-tuloy ang bagyo, ulan, baha. Kaya nga nabahang halos buong Pangasinan. Kaya ang nangyari po talaga naman, napakahirap na gagastos ka ng 22,000 naman ng 2 buwan na walang tanim ang mga farmers, 44,000. Hanggang sa 3rd month, 4th month talaga naman, kung maliliit pa ang tanim nila, talagang grabe ang inabot ko. Ito na po yung aking patutuo ngayon. Dahil sa kahabagan ng Diyos sa akin, kung kaya't ako'y lagi na lamang sa Kanya nagtitiwala, tulad ng Proverbs 3:5 na aking laging kiniklaim, trust in the Lord with all our heart and lean on our own understanding. In all our ways acknowledge Him, and God will teach us our ways. Kaya nga po, ang nangyari talaga naman na nung umabot na dahil sa bagyo at mahal ang silane pa puno ng LPG ko, napakamahal po noon. Umabot ng 800 to 840 isang tangke. Kaya nga po siyempre, halos 44,000, 22,000 naman ang ang gastusin, pero 2 buwan, 44 hanggang 66,000 na talagang halos walang pambili, to make it short. Kaya ang ginawa ko na lang po, nung itaas ko ang LPG ng silane, ay talaga napakagaan na, baka isang araw na lang. Maniwala po, hindi, ang mga nakikinig o sino pa man, ay importante yung nangyari na totoo ang aking ilalahan. First time in my history na sabihin ko po ito. Na talaga naman, pinag-pray ko po ang LPG. Hindi ko sukat akalain sa kabag ng Panginoon Hesus. Umabot po ng 2 linggo. Nakapit pang LPG. Hallelujah. Praise the Lord. Ang lahat ng kapurihan at kaluwalhatian sa ating Panginoong Hesus po lamang. Hallelujah. Hallelujah. Thank you very much, Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved kapatid na sa kanyang pinagpalang patuto. At dyan na po natatapos mga minamahal ang mga pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patuto. Amen. Praise the Lord. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At habang naghahanda po ang ating mga beloved mga awit, inaanyayahan po ang bawat isa na habang sila po ay naghahanda, tayo pong lahat ay tumayo at umawit sa ating dakilang Diyos, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds darken the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, praise the Lord. For He gave me a song. Those storm clouds darken the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend. Such a faithful friend. Hallelujah, hallelujah. I can count on Him till the very end. Those storm clouds darken the sky over the heavenly trail. I just keep trusting my Lord, He will never fail. Amen. Praise
Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at ating samahan ang ating mga beloved mga awit. Beloved brethren, let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministries, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the combined youth, singles, and beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen. Praise the Lord.
Hallelujah, hallelujah. Lord, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. And sana po mga minamahal ay may magkaisang dumalang. Hingin natin ang kahabagan. Nari mo pinakamamala, Panginoon. Hallelujah. Na kanyang idaloy pa. Lalo ang kanyang masaganang banal na presensya sa ating kalagitnaan. Let us all pray. Dahilang Diyos sa magbanal makapangyarihan sa Walang Panginoon. Hallelujah. Sa mga oras dito. Talastas mo nababatid, magiging kaibuturan na ay mga puso ito. Walang Panginoon. Hallelujah. Have mercy on us. Forgive us, O Lord, for our transgressions. Aming mapagsalang sa Walang Panginoon ay hayagan mong nakikita. At Walang Panginoon, patawarin mo po kami. Huwag mo namang tingnan ang mga karumihang ito. Bagkos ang aming mga pusong, taos-pusong nagsisisi sa mga oras na ito, Walang Panginoon. Hallelujah. Sa pangkalatang panalangin ng iyong taong nilang isan. Hallelujah. Aming sinasaway ang lahat ng mga demonyong hadlang ng kaaway kasawat in our midst. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Lord, I want to live my life to please you and bring my heart
before you to remove. Make of me a vessel fit for honor, that I might shine to you as sparkling gold, to be pleasing you, pleasing you. This is all I really wanna do, to be pleasing you, oh pleasing you. This is all I really wanna do. Lord, I lift my heart in full surrender, and all that I will dear I give to you. Purify my heart and makes me holy, so I might walk the way that pleasing you. To be pleasing you, pleasing you. This is all I really wanna do, to be pleasing you, oh pleasing you. This is all I really wanna do, is to be pleasing you, pleasing you. This is all I really wanna do, to be pleasing you, oh pleasing you. This is all I really wanna do, to be pleasing you, pleasing you. Lord, this is all I really wanna do, to be pleasing you, oh pleasing you. This is all I really wanna do, to be pleasing you, pleasing you. This is all I really wanna do, to be pleasing you, oh pleasing you. And this is all I really wanna do. This is all I really wanna do. This is all I really wanna do. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise God, hallelujah. God bless you, beloved choirs. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. At maraming salamat muli sa ating dakilang Diyos na talagang hindi niya po ipinagkakait ang pinakamainam na bagay para sa kanyang mga anak, ang kapuspusan ng kanyang Santong Espiritu. At tayo na po mga minamahal ko darako, mga minamahal, napakabilis ng tigatik ng orasan, mga minamahal ko, hallelujah, sa exhortation o ang pagpapaliwanag
patungkol po sa kahalagahan ng pagbibigay. Ngunit bago lahat, mga minamahal ko, muli ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakil at pagsambay na ukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Let us all clap to the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At ang dobleng paggalang na may lakip na pagmamahal ay pong pinapaabot sa ating pong buting Evangelista Weldy Estrada Almeda. At patuloy po natin inaalala ang mga banal na turo, ang mga ulirang halimbawa mula sa ating pong beloved Mama Dir, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At nariyan ang kanila pong mga minamahal at mga butihing mga anak na patuloy, mga minamahal ko, hallelujah, na bumabalik at mga minamahal ko sa kanila pong mga tungkulin, mga minamahal ko. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon bilang katuwang ng ating pong mga minamahal at ginagalan ng mga magulang sa mahal na Panginoon para ang ating pong banal na ministeryo ay patuloy na makausad sa pamamalakay ng Ebanghelyo ng Kaligtasan. At sa ating beloved pastoral workers, mga siwa ng ating beloved ordained preacher at ang kanyang minamahal anak at sa lahat ng kanilang kapwa manggagawa, magandang hapon. At sa lahat ng ating mga beloved elders na kasama natin sa ngayon at sa inyo po, aking po mga iniibig na mga kapatiran na patuloy mga minamahal ko, hallelujah, na nagtatrabaho ng kanya-kanyang kaligtasan. At mga minamahal ko, kaugnay po sa ating pagpapaliwanag, atin pong pakinggan, mga minamahal ko, ang pinakamatalinong payo mula sa sumulat mismo ng Ecclesiastes, mga minamahal ko, ng buong kapitulo, yung 12 chapters ng Ecclesiastes, how he sum up and concluded, mga minamahal ko, itong Ecclesiastes na ito, mga minamahal, from the book of Ecclesiastes chapter 12 verse 13. Ang sabi dito, let us hear the conclusion of the whole matter. Fear God and keep His commandments, for this is the whole duty of man. Ito ang wakas ng bagay, lahat ay narinig, ikaw ay matakot sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga utos sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao. So, Christians, mga minamahal ko, ang sabi, mga minamahal ko ng sumulat ni Haring Solomon, mga minamahal ko, should be God-fearing. Lahat ng may banal na takot sa Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Kinakailangan, mga minamahal, yung reverence natin sa mahal na Panginoon, yung paggalang. Amen? Yun po yung pinaka-up na word, mga minamahal ko. May paggalang sa mahal na Panginoon. Hallelujah. At ang sinabi pa niya, sundin ang kanyang mga utos kasama itong pagbibigay. Kaya naman di tayo naglilikat na ipaliwanag ng masikap, ng husto, ng masinop, mga minamahal ko, ang bahaging ito para mga minamahal ko maunawaan po ng lahat ng mga anak ng Diyos. At ang pamantayan ng mga Panginoon, huwag nating kalilimutan, mga minamahal ko, sa mga nakasubok na, ang gaganda ng mga patotoo na ating po narinig kanina, mga minamahal ko, sila'y buong nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon. And of course, mga minamahal ko, hallelujah, hindi matutupad ang kanilang mga mithiin sa buhay kapag mga minamahal ko, hallelujah, sila po ay hindi naging matapat sa bahaging ito. Amen. So, mga minamahal, pinakasusi, sikreto, ngayon ay hindi na sikreto, mga minamahal, sapagkat lantaran na, alam na natin, mga minamahal ko, ipinapaliwanag na po, mga minamahal ko, na sa pamagitan ng pagbibigay ng may katapatan, ang ating pong mga mithiin sa buhay, amen? Ating mga desires, ang ating mga minamahal ko, hallelujah, talagang inaasam, mga minamahal ko. Sabi ng ating mahal na kapatid kanina, mga minamahal ko, hallelujah, meron lamang akong makitang mga minamahal ko, ROI ng aking pinagpaguran. Mga minamahal ko, hallelujah. Ang sabi niya, mga minamahal ko, hindi naglaon at talagang naisakatuparan. Nagkaroon siya ng property sa Manila. Ibang mga minamahal ko, hallelujah, talagang pagpapala yan na matatawag. Amen? Nakapagpundar ka ng isang property, mga minamahal ko, when you are still single, mga minamahal ko. That's, mga minamahal ko, a feat na matatawag. Amen, mga minamahal ko. Isang, mga minamahal ko, hallelujah, talagang, kumbaga, mga minamahal ko, isang, what do you call that, mga minamahal ko, parang mga nananalo ngayon, mga minamahal ko,
sa pagpupursige, mga minamahal ko, pamimigitan ng pagpupursige, nanalo sa Olympic, mga minamahal ko, Games. Amen? Amen? Naka-gold medal tayo. Meron na namang silver medalist, mga minamahal ko. That's a feat, mga minamahal ko, na matatawag. Kaya mga minamahal ko, hallelujah. Lahat yan, mga minamahal ko, dahil sa katapanan ng Panginoon sa ating pong mga buhay. Kaya mga minamahal ko, 20% minimum. Alam na natin yan, mga minamahal ko, pinagsamang 10% tithes and another 10% as our minimum love offering. Pwede pang dagdagan, hanggang sa mga minamahal ko, hallelujah, talagang mga minamahal ko, mapatunayan po natin kung gaano ka-gracious, gaano talagang magbigay ng sagana ang ating mong pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Kaya mga minamahal ko, sa 10,000, 2,000, may natira pang 8,000, pwede ba tayong magdagdag? Mga minamahal ko, hallelujah, doon sa natirang 8,000, 1, 2, 3, 3K, 4K, mga minamahal ko, 4,000, 5,000, depende sa atin, mga minamahal ko. Ibabalik naman ang Panginoon ng makalibong beses. At mga minamahal ko, hallelujah, tayo din naman po ang pagpapalain. Kaya mga minamahal ko, ihanda na po natin ating pong pagkakaloob, mga minamahal ko, at talagang maikli lamang pagpapaliwanag para hindi po natin, mga minamahal ko, talagang ma-occupy yung amen, time, yung oras ng preaching, mga minamahal ko, at mga yung announcement, mga minamahal ko. Narito na po ating beloved elder, beloved brother Saldi de Guzman, pang ipanalangin ang ating pong magagawing pagkakaloob upang minsan pang ito'y paramihin naman ng Panginoon, basbasan niya. At ng mga minamahal ko, hallelujah, tayo po, mga minamahal ko, hallelujah, ay daluyan ng kanyang masaganang pagpapala. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Dumalangin po tayo, mga minamahal. Dakilang Diyos, mapagpala namin ang Amang Banal, Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan ng pinakamamahal na Jesucristo. Yung pinagpupuri, papasalamat sa iyo ng pagbibigay namin kaputandog, malapan upang ibalik ang paghatandog ng pag-ibig mula sa aming pusong may kagalakan, mahal na Panginoon. Basbasan at pagpalain mo po, mahal na Panginoon, ito, mahal na Panginoon. Ay yung mga pangako sa iyong mga anak na matatapat, mahal na Panginoon, nabubuksan mo ang sandungawan sa langit, tuhulog ng isang pagpapala na walang sapat silid kalalagyan, siksik, liglig at umaapaw, mahal na Panginoon, at yung pangako din mo, mahal na Panginoon, nasasawayin mo ang lahat ng mananakmal sa aming buhay, mahal na Panginoon. Nagtatakip ng maraming kasalanan yung mga anak, mahal na Panginoon, sapagkat nagagamit mo ang iyong mga anak sa panunumbalik ng mga kaluluwa, mahal na Panginoon, kaya salamat po, mahal na Panginoon, higit sa lahat, mahal na Panginoon, kaligtas at buhay na walang hanggan sa piling mo, mahal na Panginoon. Kaya patuloy mong kausapin yung mga anak na hindi pa tumatalima sa yugtong ito. Damnan ng pananampalataya, kagalakan lubos, mahal na Panginoon, upang lahat na yung pinangako sa yugtong ito makanta ng lahat ng iyong mga anak at hindi mapasalob ng sumpa na lumalaganap sa mundong ito, mahal na Panginoon. Pagpalain mo po, mahal na Panginoon, bawat negosyo o trabaho ayupan man ng iyong mga anak. Lahat ng uri ng pinagkakitaan, gawin mong ulo, hindi buntot yung mga anak. Bawat mahawakan ng iyong mga anak, pagpalain mo po, walang trabaho, pagkakitaan, mahal na Panginoon. Pagkaluban mo po, mahal na Panginoon, sa iyong malang kapamaran man. Upang lahat ng iyong mga anak, magamit mo sa dakila mong layunin, mahal na Panginoon. Ang pagpapalaganap ng iyong banal na salita sa buong sangkatawan ng ibig mo ang lahat, pakalan ng katotohanan at pangaligtas, mahal na Panginoon. At tunay nga, mahal na Panginoon, kakaroon ng kapayapaan ng mundong ito, higit sa lahat ng kaligtasan, bawat sasampalataya sa iyo. Sa pamamagitan ng katotohanan sa ministeryo ito, kaya pagpalain mo po ng lubusan, malapang yugtong ito sa pangkalatang panalangin ng aming minamahal at kinagalang aming beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Amen and amen.
Hallelujah, hallelujah. Araw malaw Panginoon, magbalik sa atin ng maka-milyong beses, mga minamahal ko sa patuloy nating katapatan. At sa mga sumanda dito, mga minamahal ko, tayo pong lahat ay tumayo na bilang pabibigay galang sa salita ng malaw Panginoon. Narito po ang ating pong pinagpalang mga aral. Ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po, beloved elder brother Noel Braganza. Purihin po ang ating nakilang Diyos, mga minamahal. Tayo po'y sama-samang manalangin, dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Atin pong hingin ang patnubay paggabay ng ating dakilang Diyos. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa unang dalangin po ng aming minamahal, ginagalang Evangelista, Pastor Weldy Estrada Almeda, lubos-labis po kami nagpupuri pasalamat sa mga oras na ito, sa dakilang pagkakataon pribileyo na ipinagkaloob mo sa amin, at sa paglangit mo sa bawat yugto na aming pananambahan, nakatatapos lang mula sa mapapuring awitin, joyful solemn, sa mga buhay na patotoo na inihayag ng pinagpalang mga anak, sa mga papuring awitin, alay sa iyo na pinagpalang mga awit, sa pagkilos mo sa aming kaligitnaan, iyong ibinuhos ang iyong matamis at banal na presensya. Marami pong salamat muli, mahal na Panginoon Jesus, sa kagalakan na ipinagkaloob mo sa bawat isa sa amin, at sa aming pagbibigyan namin kasampung bahagi at handog, susi ng pagpapala, at narito po kami umala Panginoon Jesus sa pag-aaral ng iyong banal na salita. Subalit bago po ang lahat, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah, kaming lahat ay masama-samang dumudulog sa trono ng biyaya sa kalangitan, humihingi ng kapatawaran, lalo na ang iyong abang lingkod. Hallelujah, kahabagan mo po kami, mahal na Panginoon Jesus, patawarin mo po kami, hugasan mo po kami, linisin mo po kami ng iyong banal na dugo magos sa krus ng Kalbaryo. O mahal na Panginoon, sa ganang akin, wala po akong magagawa, basahan lamang ako sa iyong harapan. Hallelujah, ikaw po ang maglagay ng iyong banal na salita na aking bibigkasin. Bigyan mo po ako ng wisdom, knowledge, understanding, o mahal na Panginoon Jesus, at buksan mo po, o mahal na Panginoon Jesus, ang pangunawa at kaisipan ng mga tagapakinig, at sa mga pangyariang pangalan, pinakamamalapas sa Kristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga demonyo ng hadlang, unbeliefs and doubts, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamalapang Jesus. Amen. At sa kapaintulutan lamang po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bobonier. Amen. Ako po ay nagpapaabot ng pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauuko lamang po sa ating nag-iisang Diyos na buhay. Amen. Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Isang mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ating din pong ipinapabot ang dobleng paggalang, pagbati po ng magandang hapon sa ating pong minamahal at iginagalang Evangelista Weldy Estrada Almeda, maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren-in-law, to the whole Almeda family, at lagi po nating inaalala, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly beloved assistant pastor Lina C. Almeda, ating pong beloved Mama Day, sa mga beloved elders po na kapiling po natin, beloved choir, beloved instrumentalist, sa mga beloved pastoral worker na pinakasiwan po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bobonier, katuwang po ating pong beloved sister Ate Vines, maging sa mga beloved viewers sa ating pong live streaming, YouTube and Facebook. Kung meron po tayong bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamalapang Jesus dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Purihin po ang ating pinakamamalapang Jesus. Mga minamahal, pumalakpak po muna tayo ng malakas sa ating pinakamamalapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pinakamamalapang Jesus. Tayo po ay diretsyo na sa pag-aaral ng banal na salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Alam na po natin ang requirements pagdating sa preaching. Nakahanda nating mga ballpen, lapis at papel, at yung ating pong Bible, mga minamahal. Amen. Sapagkat sabi nga po, we are engaged in spiritual warfare, mga minamahal. Amen. At ano ang ating sandata? Ang Bible, ang salita ng ating pinakamamalapang Jesus. Amen. Kung wala tayong Bible, mga minamahal, wala tayong Bible, ano yung ating panlaban? Sundalo tayo, mga minamahal, aakyat ka ng gera, dun sa bundok, wala kang
wala kang sandata, ipinapain mo lamang. Ibig sabihin, suicide, mga minamahal, nagpapakamatay tayo, mga minamahal. Amen? Gayon din sa spiritual na aspeto, mga minamahal. Amen? Kailangan kumpleto tayo ng armas, mga minamahal. Amen? At ang ating almas, ang salita ng ating pinakamamahalapang Jesus. Kindly po, sa aklat po ng Episo, Kabanata 2:8 at isunod po natin ang basa, ang 1:6-65. Basahin po natin na magkasunod. Praise the Lord. Kindly po sa ating Bible reader. Praise the Lord. Imisakla ng Efeso Kabanata 2, ang talata 8, ito po ang sinasabi, sapagkat sa biyaya, kayo'y nangaligtas sa pamamagitan ng pananampalataya, at ito'y hindi sa inyong sarili, ito'y kaloob ng Diyos. Imisakla ng 1, ang Kabanata 6, ang talata ay 65, sinasabi, at sinabi niya, dahil dito'y sinabi ko sa inyo, na walang taong makalalapit sa akin, maliban na ipagkaloob sa kanya ng Ama. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas, mga minamahal. Ating pinakamamalapang Jesus, God bless po sa pagkakabasa ng salita ng ating pinakamamalapang Jesus, ang ating dakilang Diyos, ang magpala sa kanyang banal na salita. Amen. Ating pong pamagatan, yung ating pag-aaralan, by grace, mga minamahal, amen, sa biyaya ng ating pinakamamahal na Jesus. Atin lamang pong ulitin ang mga talata, mga minamahal na ating binasa, sapagkat sa biyaya kayo'y nangaligtas. Amen? Sapagkat sa biyaya tayo po ay nangaligtas, hindi sa ganang ating sarili, mga minamahal. Sapagkat ito, sinasabi ng ating nabasa, ito po ay kaloob. Ibig sabihin, regalo ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen? Hindi dahil sa ating kakayanan, magaling tayo, talentado tayo sa lahat ng bagay, mayaman tayo, mga minamahal, amen, sa mga material, mga minamahal, meron tayong, ibig sabihin, pleasing personality, mga minamahal, matangkad tayo, matipuno ang katawan, maganda, amen, hindi po dahil dyan, mga minamahal, amen, dahil po sa biyaya ng ating pinakamamahal na Jesus. Amen? Dahil sa biyaya ng ating dakilang Diyos, naligtasan na po natin, mga minamahal, ang dagat-dagatang apoy, ang impyerno, mga minamahal. Amen? Na dapat sana, mga minamahal, na tayo po sana ay nandoon, mga minamahal. Subalit, dahil nga sa biyaya ng ating dakilang Diyos, dahil sa pag-ibig ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, inako niya ang lahat ng ating kasalanan. Dahil sa pag-ibig niya sa bawat isa sa atin. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal Diyos. Dahil sa biyaya ng ating dakilang Diyos, meron na tayong buhay na walang hanggan, mga minamahal. Amen? Buhay na walang hanggan. At hindi lamang sa spiritual, mga minamahal. Amen? Sabi nga po, sa biyaya, kayo'y nangaligtas. Sapagkat ang iba sa atin, noon, mga minamahal, tayo po ay punong-puno ng karamdaman, mga minamahal. Amen? Ang iba sa atin, bulag, hindi makakita. Iba, may ketong, mga minamahal. Yung iba, stage 4 cancer, mga minamahal, sakit sa puso, TB, diabetes, mga minamahal, amen? Subalit sa biyaya ng ating dakilang Diyos, kasabay ng pagpapatawad sa ating mga kasalanan, ang ating lahat na karamdaman, pinagaling sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus, amen? Kaya't napakabuti ng ating pinakamamahal na Jesus, mga minamahal. Ang ating brother Nelson Bumiltak, isang bulag, mga minamahal, amen? Siya'y dating miyembro ng hindi na po natin banggitin yung kanyang kinaroroonan dati, mga minamahal. Dahil membro ng ibang sekta, mga minamahal, amen, na ang nagtuturo, mga minamahal, na si Jesus ay tao lamang, mga minamahal, amen. Ngunit sabi nga po ng patutunang ating beloved kapatid, ngunit sa hindi inaasam pagkakataon, siya po ay nabulag. Nabulag ang kanyang dalawang mata, mga minamahal. Ito ang ginamit ng ating pinakamamahal na Jesus, mga minamahal. Ating beloved kapatid, hinanap niya, mga minamahal, ang totoong Diyos, mga minamahal. At hindi siya nabigo, sapagkat merong kapatid lumapit sa kanya, mga minamahal. Amen? Lumapit sa kanya, ating beloved kapatid. Kung gusto mong makikita, dumalo ka sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen? Kaya nga po, mga minamahal, nung una, pagdating niya, siya ay inaakay, pumunta ng CR, sapagkat hindi nga po siya makakita, mga minamahal. Subalit, after ng bautismo sa tubig, sa pangalan ni Jesus, mga minamahal, ang bulag na kapatid na ito, minulat ang kanyang mga mata, mga minamahal. Amen? Ganyan ang biyaya ng ating pinakamamahal na Jesus. Meron pa tayong mga kapatid, mga minamahal,
dahil sa kahirapan, lubog sa utang, gusto nang magpakamatay, mga minamahal. Amen. Subalit dahil sa biyaya ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, ano ang kanyang inuna? Naglingkod siya sa ating dakilang Diyos. Inuna niya, mga minamahal, ang paglilingkod, mga minamahal. Hindi niya inuna, mga minamahal, yung paghahanap ng paraan kung paano niya mababayaran lahat ng kanyang utang, mga minamahal. Amen. Ang kanyang inuna, ang gawain ng ating dakilang Diyos. Nagpakainit 3 times a week. Kung merong Bible study siya nababalitaan, pumupunta siya sa Bible study. Mga minamahal, laging nagpupuri, nagbibigay ng magkatapatan ng kanyang ikaputhandog, mga minamahal. Ano ang resulta, mga minamahal? Dahil sa biyaya ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, yung nawala sa kanya ng mga ari-arian niya, muling ibinalik ng ating pinakamamalaking Diyos. Hindi lang ibinalik, dinoble pa, mga minamahal. Ganyan ang ating dakilang Diyos kapag inuna mo, mga minamahal, pagpapalain kang lubos ng ating pinakamamalaking Diyos. At sinabi ng ating sunod na talata, 1:6-65, sunod na aklat, mga minamahal, na at sinabi niya, dahil dito'y sinabi ko sa inyo na walang taong makakalapit sa akin maliban na ipagkaloob sa kanya ng Ama. Amen? Ang biyaya na nasa atin, mga minamahal, Diyos mismo ang nagbigay sa atin. Ang ating dakilang Diyos, walang tagapayo. Sapagkat sabi ng Bible, sino ang kanyang tagapayo, mga minamahal? Sapagkat tayo ay pinili, mga minamahal, binigyan ng biyaya ng ating dakilang Diyos ayon sa minagaling ng kanyang kalooban, mga minamahal. Ibig sabihin, galing mismo ito sa puso ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil sa biyaya ng ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, ang lahat hanggang sa mga oras na ito ay patuloy na pinagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Amen? Nasa pandemic tayo ngayon, mga minamahal. Amen? Subalit sa biyaya ng ating dakilang Diyos, naririnig natin lahat ng mga patotoo nila, mga minamahal. Amen? Yung iba, mga minamahal, dahil August 6, ipapatupad na naman yung lockdown sa dako ng Maynila, ang ECQ, mga minamahal. Amen? Lockdown. Sabi nila, lockdown, may ayuda. Ilan ang ayuda? 1,000, mga minamahal. Sasapat na ba yun para sa 15 days? Kung 15 days lang ang ibibigay na palugit para doon sa lockdown, mga minamahal. Amen? Hindi po sasapat yun, mga minamahal. Sa isang araw, yung 1,000, talagang ubus na yan, mga minamahal, sapagkat napakamahal na bilihin, mga minamahal. Amen? Yung mga iba, dahil sa katigasan ng ulo, mga minamahal, amen, ay pinagsusuot ng face mask, ng face shield, ayaw magsuot, mga minamahal. Pumunta nga dito sa Unitap, sabi niya, napakahigpit naman dito sa Unitap. Pinag-face shield ka, pinag-face mask ka, sabi niya, doon sa Maynila, doon wala lahat, walang face shield, walang face mask, ano ang nangyari? Bumalik sa lockdown, mga minamahal. Amen? Subalit tayo, mga minamahal, dito sa dako ng Pangasinan, patuloy na pinagpapala ng ating pinakamamalaking Diyos. Magmula, mga minamahal, amen? Magmula nang magsimula ang lockdown, ang pandemic na ito, lockdown, mga minamahal, sa kahabagan lang ng ating pinakamamalaking Diyos. Binigyan tayo, mga minamahal, ng nangangasiwa sa atin, mga minamahal, na talagang glory to God, matapang, mga minamahal. Amen? Handang itaya ang buhay para sa kaligtasan ng mga kaluluwa, mga minamahal. Amen? Magmula noong lockdown, magsimula ang pandemic na ito, narito pa rin po tayo patuloy na naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Sabi nga ng ilan, nung wala pang pandemic, mga minamahal, wala pang pandemic, hindi sila makabili ng lupa, mga minamahal. Amen? Subalit, mga minamahal, sinasabi nila, pag pandemic, gawat, kuwanda, mga minamahal. Ibig sabihin, krisis pati sa pera, mga minamahal. Subalit, yung gawat na sinasabi, krisis sa pera, hindi para sa atin yon, mga minamahal. Amen? Para doon sa hindi nakatanggap ng biyaya galing sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Sapagkat ang iba sa atin, mga minamahal, amen? Nais bumili ng lupa, hindi makabili nung walang pandemic. Subalit nung may pandemic, mga minamahal, nakabili ng lupa. Pinagkalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. At ang biyayang ito, walang ibang makapagbibigay nito, mga minamahal. Amen? Ang kaligtasan ng ating kaluluwa,
sa ating pinakamamalapayang Diyos lamang ito matatagpuan. Amen? Sa pamamagitan ng bautismo sa tubig, sa pangalan ni Jesus, dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sapagkat ang ating beloved parents in the Lord mismo, galing sa kanilang bibig, mga minamahal, galing sa kanilang bibig na kung wala ka dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, wala kang kaligtasan. Yan ang sabi ng man of God, mga minamahal. Amen? Subalit, mga minamahal, sinasabi ng Mateo, mga minamahal, atin pong basahin, Mateo 22:14. Kindly po. Amen. Ganito pang nasusulat. Sapagkat marami ang mga tinawag, tatapwat kakaunti ang nahirang. Amen. Palakpakan po natin ng malakas sa ating pinakamamalapayang Jesus. Everybody shout, praise the Lord. For many are called, but few are chosen. Mga minamahal. Amen. Sapagkat, mga minamahal, ang marami sa atin ang nakatanggap ng biyaya, mga minamahal. Amen. Subalit, sabi nga po, marami ang tinawag. Subalit, kakaunti lang po ang hinirang. Amen. Agree po? Amen po ba, mga minamahal? Amen. Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Sapagkat, mga minamahal, kung tinawag ka lamang, ibig sabihin, hindi ka nagpatuloy sa paglilingkod sa ating pinakamamalapayang Jesus. Gumib up ka na. Amen? Inusig ka, nakaranas ka ng panguusig, na may nakita kang katitisuran, mga minamahal, masyadong talagang mga pagsubok na dumating sa buhay mo, mga minamahal, tinawag ka dito, subalit hindi ka nagpatuloy, ikay natisod, ikay nawala sa paglilingkod sa ating pinakamamalapayang Diyos. Ibig sabihin, tinawag ka lang, mga minamahal. Amen? Tinawag ka lang. Subalit kapag ikaw ay nananatili hanggang sa mga oras na ito, sa kabila ng mga pagsubok, sa kadalamhatian, sa kahirapan na iyong dinaranas, nagpapatuloy ka sa paglilingkod sa ating pinakamamalapayang Diyos, sinasabi ng Bible, ikaw nga ay pinili at hinirang ng ating pinakamamalapayang Diyos. Amen? Meron pong parabola, mga minamahal. Amen? Meron pong parabola. At hindi, sabi nga po, hindi lahat tinawag, mga minamahal. Amen? Kakaunti lamang po ang mga hinirang. Atin pong medyo mahaba po ito, mga minamahal. Ako na pong magbabasa, Mateo 13:24 hanggang 30. Ito po yung parabola. Atin na po itong napag-aralan, mga minamahal, na ito na po ay itinuro ng ating beloved ordained preacher, mga minamahal. Amen? Ako na pong magbabasa. Sinaysay niya sa kanila ang ibang talinghaga na sinasabi, ang kaharian ng langit ay tulad sa isang taong nagasik ng mabuting binhi sa kanyang bukid. Datapwat samantalang nangatutulog ang mga tao, ay dumating ang kanyang kaaway at nagasik naman ng mga mapangsirang damo sa bakitan ng trigo at umalis. Datapwat nang sumibol ang usbong at mamunga, ay lumitaw nga rin ang mga pangsirang damo, at ang mga alipin ng puno ng sangbayan ay nagsiparoon at nagsabi sa kanya, Ginoo, hindi baga naghasik ka ng mabuting binhi sa iyong bukid? Saan kaya nangagmula ang mga pangsirang damo? At sinabi niya sa kanila, isang kaaway ang gumawa nito. At sinabi niya sa kanya ng mga alipin, ibig mo baga na kami ngay magsiparoon at ang mga yaoy pagtipunin? Datapwat sinabi niya, huwag. Baka sa pagtitipon ninyo ng mga pangsirang damo ay inyong mabunot pati ng trigo. Amen? Pabayaan ninyong magsitubo kapwa hanggang sa panahon ng pag-aani. At sa panahon ng pag-aani ay sasabihin ko sa mga mang-aani, tipunin muna ninyo ang mga pangsirang damo at inyong pagbibigkisin upang sunugin. Datapwat tipunin ninyo ang trigo sa aking bangan. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Jesus. Amen? Marami ang tinawag, subalit kakaunti ang hinirang, mga minamahal. Amen? Datapwat ang iba, nakaranas ng biyaya ng ating dakilang Diyos. Huwag nating isipin, mga minamahal, yung biyaya na nasa atin ay forever nang nasa atin. Na once you save, you are forever saved. Hindi po yan ang turo ng ating dearly beloved parents in the Lord, mga minamahal. Amen? Sinasabi po sa atin, dito, maraming tinawag, mga minamahal, hindi lahat hinirang. Ibig sabihin, meron din po ditong mapanirang damo. Hindi lahat dito ay talagang trigo, mga minamahal. Amen? Yung mga mapanirang damo, mga minamahal, ito po yung nagkukos ng mga pagbabahagi, mga minamahal. Amen? Pagbabahagi ng pananampalataya, mga minamahal. Yung
Meron dito talagang gumagawa ng paraan upang sirain, mga minamahal. Amen? Sirain ang unang-una, ang nangangasiwa, mga minamahal. Amen? At sunod, pababa na yan, mga minamahal. Amen? Kaya sabi nga po, hindi po lahat, mga minamahal, ay hinirang ng ating dakilang Diyos. Datapwat marami ang tinawag, subalit kakaunti ang hinirang. Sapagkat hindi lahat, mga minamahal, amen, ay ibinihis si Kristo, mga minamahal. Amen. Yung nananatili pa rin sa kanila, anong sabi ng ating beloved elders sa kanyang pangaral, yung kanyang old man self, mga minamahal. Yung dati niyang pagkatao, yun pa rin ang kanyang pinaiiral, mga minamahal. Amen. Hindi na yung bagong pagkatao. Amen. Hindi na yung pagkatao na ang ating pinakamamahal na Jesus mismo ang nagbihis sa atin, mga minamahal. Amen? Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Jesus. Amen? Kaya't sinabi ng Bible, mga minamahal, ang gagawin sa mga mampanirang damo, sila po ay titipunin at pagbibigkisin upang sila po ay sunugin, mga minamahal. So, balit sabi ng Bible, mga minamahal, amen? Sabi ng Bible, ang Diyos, mga minamahal, ay mapagbiyayang Diyos. Amen? Mapagbiyayang Diyos, sagana sa kahabagan, banayad sa pagkagalit, mga minamahal. Ang mga tinawag, mga minamahal, ang mga mapanirang damo, mga minamahal, sabi ng Bible, ay hindi agad hahatulan. Amen? Kaya nga, sabi nga po, doon sa pag-aani, doon natitipunin, mga minamahal. Kaya't habang hindi pa inaani ng ating dakilang Diyos, habang hindi pa nagra-rapture of the church, mga minamahal, meron pa rin pagkakataon ang mga mapanirang damo, mga minamahal, na sila po ay magbalik loob sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Ating basahin, Ecclesiastes 8:11. Sa aklat ng Ecclesiastes 8:11. Sa aklat ng Ecclesiastes, Kapitulo 8, ang talatang 11, ito pong sinasabi, sapagkat ang hatol na laban sa masamang gawa ay hindi isinasagawa agad, kaya't ang puso ng mga anak ng mga tao ay labos na nangangalagak sa paggawa ng kasamaan. Amen. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas sa ating pinakamamahal Diyos. Sapagkat ang hatol sa masamang gawa ay hindi isinasagawa agad. Kaya't ang puso ng mga anak ng mga tao ay lubos na nangalalagak sa paggawa ng kasamaan. Amen? Kapag tayo po ay tinawag ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen? Huwag tayong manatili, mga minamahal, doon sa tinawag lamang, mga minamahal. Amen? Magsikap, mga minamahal. Amen? Magsikap po ang bawat isa na tayo po ay hindi lamang tinawag, kundi hinirang ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Kaya nga po ang ating dakilang Diyos sa kanyang biyaya, mga minamahal, amen, na nagligtas sa atin, mga minamahal, maging sa atin na narito, mga minamahal, maging sa nasa labas, sa mga unbelievers, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos nagbibigay pa rin ng pagkakataon sa lahat upang makapagbalik loob sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya nga sabi, sapagkat ang hatol laban sa masamang gawa ay hindi isinasagawa agad. Kaya't ang puso ng mga anak ng mga tao ay lubos na nangalalagak sa paggawa ng kasamaan. Subalit, dahil nga sa biyaya ng ating dakilang Diyos, sagana sa kahabagan, banayad sa pagkagalit ang iba sa atin, mga minamahal, abuso. Amen? Abuso na po, mga minamahal. May inaabuso ang biyaya na ibinigay, ipinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Amen? Ang iba sa atin, dahil sa biyaya binigay sa kanila ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, sapagkat merong iba't ibang gift ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Tayo po, mga minamahal, ay binigyan din ng talento sa pag-awit, amen? Sa pagtugtog, sa paghawak ng mga instrumento, mga minamahal, amen? At paglilinis ng kung ano, at kung ano-ano pang mga tungkulin, mga minamahal. Sabi nga po, nangalagak sa kasamaan, mga minamahal, amen? Nangalagak sa kasamaan. Ang iba, mga minamahal, akyat panaog, mga minamahal, amen. Bababa sa kanyang pagiging doon sa kanyang tungkulin na ibinigay ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. At pag naisipan na ng mga akyat uli, mga minamahal, hindi po, mga minamahal, amen. Hindi po dapat natin gawin yon, mga minamahal, amen. Hindi natin dapat
abusuhin ang biyaya na ibinigay sa atin ng ating pinakamamalapayang Jesus. Kaya ano ang ating dapat gawin? Ating basahin, 2 Pedro 3:18. Imisakla ng 2 Pedro. Ang kabanata ay 3:18. 3, ang talata ay 18. Ganito po ang sinasabi. Datapwat magsilago kayo sa biyaya at sa pagkakilala sa ating Panginoon at tagapagligtas na si Yesu Kristo. Sumakanya nawa ang kaluwalhatian ngayon at magpakailanman siya nawa. Amen. Palakpakan po natin ng malakas, mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Ano po ang sabi, mga minamahal? Imbis na ating pabayaan, yung ating mga tungkulin, sabi po, datapwat magsilago kayo sa biyaya at sa pagkakilala sa ating Panginoon at tagapagligtas na si Hesus Kristo. Kaya't binigyan ka ng talento, tungkulin sa loob ng church, mga minamahal. Sabi nga po, ganapin mo ang iyong ministeryo, mga minamahal. Ano man ang mangyari, ano man ang mga pagsubok, mga minamahal, amen? Ano mang katitisuran ang iyong makita, mga minamahal, sabi po, lumago ka sa biyaya na bigay ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Huwag nating palaguin yung ating, sabi nga po, biyaya ng ating dakilang Diyos. Binigyan tayo ng negosyo. Amen? Yun na lang isipin natin, palalaguin ko na lang yung negosyo. Sabi, biyaya, palaguin. Hindi po. Ang biyaya na tinutukoy po, mga minamahal, amen? Palaguin natin, mga minamahal, amen? Ipagtrabaho natin ng may takot, mga minamahal, at panginginig yung ating kaligtasan. Sinasabi po dito, mga minamahal, amen? Kaya kapag tinagtatrabaho mo yung kaligtasan, may takot at panginginig, yung tungkulin na ipinagkalob sa iyo, mga minamahal, hindi tao ang nagbigay sa iyo yan, mga minamahal. Sabi nga po, sa biyaya ng dakilang Diyos, tayo nangaligtas. Sa biyaya ng Diyos, magkaroon ka ng talento, mga minamahal, amen? At ang talento yan, huwag mong gagamitin sa labas, amen? Dito lamang yan, sa loob ng Iglesia ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, amen? Kaya pag tinawag ka bilang mga awit, Brad, umawit ka na, wala akong talent, wala akong boses, tumugtog ka na, Brad. Gusto kang maging instrumentalist. Wala akong talent. Sabi po, mga minamahal. Amen? Hindi ako matalino. Wala akong tinapos. Sabi nga po, mga minamahal, hindi sa sarili natin, mga minamahal, kundi sa biyaya ng ating dakilang Diyos. Ano ang hinihingi ng ating dakilang Diyos? Yung willingness mo, mga minamahal. Yung iyong willingness na magpagamit sa ubasa ng ating dakilang Diyos. Sabi nga po, lumago ka sa biyaya ng ating dakilang Diyos. Kung willing ka, mga minamahal, amen. Ang iyong abang lingkod, mga minamahal, amen. Ang iyong abang lingkod, sapagkat sabi ko noon, mga minamahal, wala akong kakayanan, mga minamahal. Wala akong talagang pagtayo sa pulpito, talagang isang privilege yan, mga minamahal. At ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, mga minamahal, ako po ay naturuan ang inyong abang lingkod, mga minamahal, sa under ng kanilang pangangasiwa, mga minamahal. Kaya ito po, mga minamahal, sabi ng ating ordained preacher, mga minamahal, magpuri ka ng magpuri sa inyong tahanan. Huwag mong pababayaan ang pagpupuri sa Diyos, mga minamahal. Nung una, hindi ko maunawaan, mga minamahal. Amen. At talagang ang inyong abang lingkod din talagang nakaranas ng pagtutuwid, mga minamahal. Nasulatan ng love letter, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, yan po ay labis kong ipinagpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Kung wala yung mga bagay na yan, mga minamahal, wala ang inyong abang lingkod dito, mga minamahal. Amen? Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At balik po tayo dun sa biyaya ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Kung ano man ang ibinigay sa atin ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, pagyamanin natin, mga minamahal. Amen? Paano yan, Brad? Binayaan ako ng cellphone. Uso ang ML, mga minamahal. Amen? Uso ang ML. At yung ML ngayon talagang international na. May tournament pa, mga minamahal. Amen? At sabi nga po, doon sa tournament na yun, Chinese versus Philippines, nanalo ang Chinese. Ibig sabihin,
yung ML, pwede mo nang maging libangan, mga minamahal, at the same time, pwede mo pang pagkakitaan, mga minamahal. Amen? Hindi po natin pwedeng gawin yan, mga minamahal. Amen? Sapagkat sabi nga po, yung biyaya ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, binigyan ka ng mga gadget, ng cellphone, para gamitin mo yan sa ikaluluwalhati ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon. At sa pagkakilala, lumago tayo sa pagkakilala sa ating pinakamamahal. Ibig sabihin, yung pananampalataya natin, mga minamahal, amen. Yung pananampalataya natin, sabi ng Bible, dapat lumago, mga minamahal. May mga pananampalataya, sapagkat may mga pananampalataya ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. May mga pananampalatayang talagang malaki, mga minamahal. Mayroong mga kapatiran, mga minamahal na binigyan ng maliit na pananampalataya, mga minamahal. Subalit, sabi nga po, mga minamahal, ng atong pong dearly beloved parents in the Lord, kung maliit ang pananampalataya mo, mga minamahal, amen? Sabi po, huwag kang manatili dyan. Huwag mong panatilihing maliit ang iyong pananampalataya. Sabi nga po, magsikap ka. Patatagin mo ang iyong pananampalataya, mga minamahal. Amen. Palaguin mo, sabi ng ating nabasa, mga minamahal, sapagkat yan ay biyaya galing sa ating pinakamamahal. Sapagkat ang pananampalataya natin noon ay hindi wala sa katotohanan. Amen? Ano ang pananampalataya natin noon, mga minamahal? Kapag tayo nagkasala, pupunta tayo ng padre, sasabihin natin, Padre, ako'y nagkasala, patawarin mo ako. Sasabihin ng Padre, magdasal ka ng 10 Ama namin at 10 Aba Ginoong Maria. Patatawarin ka na ng Diyos. Hindi po, mga minamahal. Amen? Sapagkat sa Diyos tayo nagkasala, sa Diyos tayo hihingi ng tawad. At walang karapatan, walang kakayanan ang tao nang magpatawad ng mga kasalanan, kundi ang ating pinakamamalaking Jesus po lamang. Amen? Dahil sa biyaya at kahabagan ng ating pinakamamalaking Jesus. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalaking Jesus. Bakit kailangan pong palaguin natin, mga minamahal, ang ating pananampalataya? Sapagkat ang pananampalataya, sinasabi ng Bible, yan po ay maitutulad sa isang buto ng mustasa, mga minamahal. Amen? Buto ng mustasa, mustard seed. Sabi nga po, kung meron kang kasing laki ng buto ng mustasa ng pananampalataya, uutusan mo ang bundok na lumipat, mga minamahal, o tumalon sa dagat, mga minamahal. Amen? Ibig sabihin, mga minamahal, yung pananampalataya na yan, yung mustard seed, sabi nga po, mga minamahal, meron din pa rin pong parabola, Mateo 13:31 hanggang 32. Ako na po magbabasa. Sinaysay niya sa kanila ang ibang talinghaga na sinasabi, ang kaharian ng langit ay tulad sa isang butil ng binhi ng mustasa na kinuha ng isang tao at inihasik sa kanyang bukid, na siyang ang lalong maliit sa lahat ng mga binhi, datapwat nang tumubo ay lalong malaki kaysa sa mga gulay at nagiging punong kahoy. Ano pat nagsisiparoon ang mga ibon sa langit at sumisilong sa kanyang mga sanga. Ibig sabihin, aalagaan natin, mga minamahal. Amen? Aalagaan natin yung ating pananampalataya, sapagkat kung panunuorin natin lahat ng preaching ng ating dearly beloved parents in the Lord, hindi sinabi ng ating dearly beloved parents in the Lord, mga minamahal, na manatili tayo sa may maliit na pananampalataya, mga minamahal. Amen? Kaya nga po, mga minamahal, sabi nga po, mga minamahal, alagaan natin ang ating pananampalataya. Palaguhin natin sa pamagitan ng patuloy na pagdalo sa gawain ng ating dakilang Diyos. Sapagkat ang paglago ng pananampalataya, yan po ay dumarating sa patuloy na pagkakinig ng salita ng ating dakilang Diyos. Kung hindi ka lagi dumadalo, lagi ka lamang kontento ka na sa live streaming, mga minamahal, hindi lalago ang iyong pananampalataya, mga minamahal. Amen? Sapagkat pag nasa bahay ka lamang, may posibilidad makatulog ka, mga minamahal. Hindi mo lahat mapapanood, mga minamahal. At sa bahay, mga minamahal, amen, maraming istorbo, mga minamahal. Dito, sa gawain ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, dito mas madali mong maramdaman ang matamis at banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Sapagkat, mga minamahal, amen, ang kailangan nating talagang lumago sa pananampalataya, sapagkat narito po tayo sa Great Tribulation period, mga minamahal. Ibig sabihin, maraming pagsubok tayong mararanasan, mga minamahal. Subalit, sabi ng ating babasahing mga talata, mga minamahal, amen, unang Pedro 1:7, ating pong basahin. Sa aklat ng Pedro, Unang Pedro 1:7. Kapitulo 1,
ang talatang 7, ito pong sinasabi, upang ang pagsubok sa inyong pananampalataya na lalong mahalaga kay sa ginto na nasisira bagamat ito'y sinusubok sa pamamagitan ng apoy ay nasusumpungan sa ikapupuri at kalulahati at ikararangal sa pagpapakahayag na ni si Kristo. Amen. Sunod po natin ang basang Salmo 11:5. Ito pong sinasabi, sinusubok ng Panginoon ng matuwid, ngunit ang masama at ng umiibig ng pangdadahas ay kinapupuotan ng kanyang kaluluwa. Amen. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang malakas sa ating pinakamamalapang Jesus. Hindi natin hinuhusgahan yung may maliit na pananampalataya, mga minamahal. Amen. Hindi natin hinuhusgahan. Yung mga may malalaking pananampalataya, sabi ng Bible, magpalakasan po tayo, mga minamahal. Amen. Magpalakasan ang bawat isa, mga minamahal. Amen. Tayo talagang magtulungan, mga minamahal. Amen. At hindi yung may maliit na pananampalatayang kapatid mo, tatawanan mo, mga minamahal. Amen. Sapagkat, mga minamahal, hindi galing din isipin natin, galing din tayo dyan, mga minamahal. Amen. Doon sa may maliit na pananampalataya. Subalit dahil sa kahabagan ng ating dakilang Diyos, yung ating pananampalataya lumago sa biyaya ng ating pinakamamalapang Jesus. Sabi po, mga minamahal, kailangan yung ating pananampalataya ay talagang lumago, mga minamahal. Sapagkat sinasabi po, tatapwat upang ang pagsubok, sapagkat yung ating pananampalataya, susubukin yan, mga minamahal. Amen? Susubukin yan. Susubukin ng ating pinakamamalapang Jesus. Sinasabi natin na basa, ang pagsubok sa ating pananampalataya ay mas mahalaga pa po sa ginto, mga minamahal. Amen? Sinusubok ng Panginoon ang matuwid, ngunit ang masama at ang umiibig ng pangdadahas ay kinapuputan ng kanyang kaluluwa, mga minamahal. Amen? Kailangan natin, mga minamahal, ito na, mga minamahal, nasa pagpapabaksin po, mga minamahal. Amen? Pagpapabaksin, mga minamahal. Kailangan mong panghawakan ang iyong pananampalataya. Kailangan matatag ang iyong pananampalataya. Ang sabi ng ating beloved Minister Podes, mga minamahal, doon po sa preachers meeting, sabi po, no to vaccination, mga minamahal. No to vaccination, mga minamahal. Sapagkat, mga minamahal, ang ating Presidente Duterte, anong sabi niya, mga minamahal? I will sacrifice 20% of my people. Amen? Gagawin tayong eksperimento, mga minamahal. Eksperimento lang tayo, mga minamahal. Kaya dapat, mga minamahal, patatagin mo ang iyong pananampalataya. Huwag kang matakot, mga minamahal. Amen? Huwag kang matakot, mga minamahal. Kilalanin mo kung ano ang pwede, kung ano ang pwedeng gawin ng ating pinakamamalapang. Sino ba ang ating pinakamamalapang Jesus, mga minamahal? He is Almighty God, mga minamahal. Makapangyarihan sa lahat at siya lamang, mga minamahal. Amen? Siya nga ang nagbigay sa atin ng biyaya na atin po na hinahawakan sa mga oras na ito. Amen? Mga minamahal, huwag matakot, mga minamahal. Anong kinakatakot natin? Mawalan tayo ng trabaho, mga minamahal. Amen? Kung kinakatakot natin, hindi tayo mapabaksin, mawalan tayo ng trabaho, mga minamahal, ay wala na tayong pananampalataya sa ating pinakamamalapang Jesus, mga minamahal. Amen? Sabi nga po, huwag manatili sa maliit na pananampalataya. Patatagin mo, sabi ng ating beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, mga minamahal. Amen? Ating isang testimony, mga minamahal. Amen? Ating mga beloved kapatid, mga minamahal, sa kanilang doon sa kanilang pinagtatrabahuan, siya lamang ang hindi pa nabaksinan, mga minamahal. Amen? Kahit yung mga kasama niya, pinag-uusig siya, mga minamahal. Pinag-uusig siya. Sabi niya, lumayo ka sa amin. Ikaw lamang ang hindi nabaksinan. Baka carrier ka ng COVID-19, Delta variant, mga minamahal. Bakit mo sasabihin yon? May baksin ka na, ibig sabihin sa kanilang katwiran, mga minamahal, ay safe na sila, mga minamahal. Bakit ka matatakot doon sa walang baksin, mga minamahal? Kung totoo talagang yung baksin, mga minamahal, yan ay talagang sagot doon sa pandemic, sa COVID-19, mga minamahal. Amen? Walang ibang sagot. Walang ibang gamot, walang ibang baksin, mga minamahal. Amen? Na pwede, mga minamahal, makalutas dito po sa pandemic na ito, mga minamahal. Walang iba, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo lamang. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hanggang sa mga oras na ito, sa biyaya ng ating dakilang Diyos, ni isa man sa atin, mga minamahal, bagamat sa kabila ng ating pagkukulang, dahil nga nasa biyaya tayo ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, sa ating pagsisisi,
paghingi ng tawad, patuloy na pagpupuri sa ating dakilang Diyos, patuloy tayong pinagpapala, mga minamahal, pinapatawad ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal. Kaya ang isa ba sa atin, mga minamahal, nagkaroon man ng COVID, nagpuri lamang sila, mga minamahal, sa pangalan ni Jesus, pinagaling yung kanilang COVID, mga minamahal. Beloved Brother Daniel Ferreras, mga minamahal, amen. Marami dito, mga minamahal, ang patuloy na pinagagaling. Ang iyong bang lingkod na lamang kung saan na pumupunta, Bayambang, San Carlos, Malasiki, mga minamahal, ikot ng ikot, kung sino-sinong nakakasalamuha, mga minamahal, subalit sa mga oras na ito, patuloy na pinag-iingatan ng ating dakilang Diyos. Amen? Kaya't huwag kang matakot. Mawalan ako ng trabaho. Hindi ka mawawalan ng trabaho. Kumapit ka lamang sa iyong pananampalataya. Patatagin mo ang iyong pananampalataya, mga minamahal. Mawalan ka man ng trabaho, mga minamahal, sabi ng Bible, mas higit pa ang ipapalit ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Amen? Yung iba, mga minamahal, required sa kanila ang vaccine, mga minamahal. Amen? Subalit nang nalaman nila, mga minamahal, siya ay naglilingkod sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, exempted ang kapatid na ito, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal. Amen? Kaya't sabi ng sunod nating babasahin talata, Salmo 16 o 116, 12, 13, mga minamahal. May saklat ng mga awit, ang kabanatay 116, ang talata ay 12 at 13. Ano ang aking ibabayad sa Panginoon? Dahil sa lahat niyang kabutihan sa akin, aking kukunin ang saro ng kaligtasan at tatawag ako sa pangalan ng Panginoon. Ano ang ating ibabayad? Ay gaganti sa Panginoon dahil sa biyaya na ipinagkalob sa atin, mga minamahal. Sabi ni Haring David, mga minamahal, aking kukunin ang saro ng kaligtasan at tatawag ako sa pangalan ng Panginoon. Amen? Ibig sabihin, ipagtatrabaho natin ang ating kaligtasan ng may takot at panginginig. At lagi tayong magpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Sabi ng Bible, mula sa pagsikat ng araw hanggang sa paglubog, ang ngalan ng ating dakilang Diyos ay pupurihin. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating dakilang Diyos. Tayo po'y tumayo at ating awitan, ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? He's so proud, Mama is so unbothered. I see the things you do through me, as great things I have done, and now you gently break me, and lovingly you take me, and hold me as my Father, and mold me as my Maker. I ask you how many times will you pick me up when I keep on letting you down, And each time I will fall short of your glory, how far will forgiveness abound? And you answered, my child, I love you. And as long as you're seeking my face, you walk in the path of my daily sufficient grace. At times I lay awake and feel a bit discouraged, knowing that someone somewhere can do a better job. For who am I to serve you? I know I don't deserve you, and that's the part
that works in my heart and keeps me hanging on. I ask you how many times will you pick me up when I keep on letting you down. And each time I will fall short of your glory, how far will forgiveness abound? And you answer my John, I love you. And as long as you're seeking my face, you'll walk in the power of my daily sufficient grace. I ask you how many times will you pick me up when I keep on letting you down. And each time I will fall short of your glory, how far will forgiveness abound? And you answer my child, I love you. And as long as you're seeking my face, you walk in the power of my daily sufficient grace. I ask you how many times will you pick me up when I keep on letting you down. And each time I will fall short of your glory, how far will forgiveness abound? And you answer my child, I love you. As long as you're seeking my face, you walk in the power of my daily sufficient grace. I ask you how many times will you pick me up when I keep on letting you down. Hallelujah, hallelujah. Thank you so much, Lord Jesus. Salamat sa biyaya mo, mahal na Jesus. Salamat po, mahal na Jesus. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. As long as you're seeking my face, you walk in the power of my daily sufficient grace. I ask you how many times will you pick me up when I keep on letting you down. And each time I will fall short of your glory, how far will forgiveness abound? And you answer my child, I love you. And as long as you're seeking my face, you walk in the power of my daily sufficient grace. I ask you how many times will you pick me up when I keep on letting you down. And each time I will fall short of your glory, how far will forgiveness abound? And you answer my John, I love you. And as long as you're seeking my face, you walk in the power of my daily sufficient grace. Napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal. Sa biyaya ng ating dakilang Diyos, sa kabila ng ating mga pagkukulang, ipinapadama pa rin po sa bawat isa sa atin ang kanyang matamis at banal na presensya. Maraming po salamat, mahal na Panginoong Jesus, sa lahat ng mga pagpapala at pinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin. Hallelujah.
Amin pong dinadalangin, aming minamahal, ginagalang Evangelista Pastor Rubel Estrada Almeda. Patuloy mo pong palakasin, palusugin, pabayan pa po ang kanilang buhay. Abutin mo po ang pangailangan ng aming minamahal na kapatid. Pagalingin po ang kanilang magkaramdaman, anumang kanilang kahilingan sa mga oras na ito. Ipagkaloob mo po, umalapang Jesus. Hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Tayo po mga minamahal ay dumako po sa ating pong personal na pangailangan. Mga minamahal, ating ipatong kanang kamay sa ating ulo, kaliwang kamay sa parte ng magkaramdaman, ating isipin, ating pong dearly beloved Pastor Weldy Estrada Almeda ang naglayhan po sa atin. Sama-sama po tayo mga minamahal. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sa mga pangyarang pangalan, pinakamamahal na Yesu Kristo, amin sama-samang pinalalayas lahat ng mga demonyo ng hadlang, demonyo ng karamdaman, ubo, sipon, lagnat, trangkaso, hallelujah, sakit sa puso, TB, tuberculosis, diabetes, rayuma, arthritis, kidney trouble, lahat ng mga demonyo karamdaman, COVID-19 sa pangalan ni Jesus, matunaw ko ngayon din sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Cast out, be healed right now in the mighty name of our dear Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Purihin ko ang ating pinakamamanapeng Jesus. Amen. At tayo po'y tatalon 3 beses, sabay sigaw ng malakas na hallelujah. Praise the Lord. Ano man ating panalangin, atin po nang tanggapin, mga minamahal. Amen. Atin na po, yan ay talagang ang hawakan, mga minamahal. Amen. Yan ay faith, mga minamahal. Amen. Sabay-sabay po tayo, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalapang Jesus. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamalapang Jesus. Diretso na po tayo sa announcement. Narito po ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier. Amen, praise the Lord. God bless you, beloved Brother Alben, o beloved Elder. Palakpakan muna natin ang ating malapang Jesus. Maraming salamat po muli sa kanyang ebanghelyo ng kaligtasan na ating napakinggan. At yan, maminamahal ay patuloy na pagpapaalala sa atin na talagang wala tayong maigaganti. Amen. Wala tayong may susukli sa ating Diyos na buhay na tumawag sa atin. At hindi simpleng pagtawag lamang, kundi pagtawag na may pagsasakripisyo, pagpapahalaga, lalong-lalo na maminamahal mismo ang ating dearly beloved and honorable pastor, beloved Mama Dear, ang nagsasabi, maminamahal, sa amin po na inyo pong mga manggagawang naatasan bilang ekstensyon nila na sa bawat daw po lugar na aming paruruunan, mayroon ng nakatalaga ang mahal na Panginoon, hallelujah, na magiging katuwang atin pong mga minamahal na mga kasama dito sa dulang. At alam niyo po, yung mga pagsaway, pagtutuwid, pagpupuro sa atin, yan ay rikado lamang sa mga tunay na mga anak ng Diyos. To let us be pure. Amen. Amen. Tulad ng ginto daw, maminamahal, sinusunog po yan ng how many times, maminamahal? More than 2,000 degrees Fahrenheit sa sobrang init. Amen. Para mapuro, maminamahal ang ating pong paglilingkod sa Diyos. Dahil kung hindi po tayo pupuruhin, maminamahal, hindi natin malalasap yung mga pagsasakripisyo ng mahal na Panginoon sa atin doon sa krus ng Kalbaryo. So, nasasaktan tayo, tayo po'y napangangaralan, tayo po'y naitutuwid, yan ay malaking pagpapala galing sa ating Diyos na buhay. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. At ako man ay mabati ng magandang hapon na sa lahat ng ating minamahal na mga kapatiran. Kasama natin ngayon sa ating midweek service, ating beloved pastoral workers, beloved elders na ating katuwang. At siyempre bumabati po tayo ng tao sa pusong may pagmamahal sa ating ginagalang at minamahal na pastor, ang uling propeta sa ating kapanahunan sa buong mundo, Evangelist Weldy Estrada Almeda, and we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina Kumon Almeda, at sa kanilang beloved children, children-in-law, and grandchildren. At sa lahat ng ating minamahal na mga bisita, welcome po kayo, beloved webcast viewers sa YouTube at sa Facebook. Maraming salamat sa pagantabay ninyo.
At katatapos lang ng pakikinig ng Ebanghelyo ng Kaligtasan at insakto na pong alas 5:20 po dito sa Pilipinas. Sa hapong ito, nandito po kami sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At maminamahal, lais ko pong i-clear ito pong ating nakalikom. Ito pong from July 11 up to July 30 po, na lahat-lahat po ay 5,155 and 50 centavos. Lahat-lahat na po ito. Para po sa ating kaalaman, lahat po ito ay kulang pa. Nagamit na po ito dahil yung una nating binili na materyales, mahigit po 6,000. Maliwanag po, maminamahal. Amen. Amen. At yung pangalawa na naman nating in-order, maminamahal, amen, para sa ating kaalaman, andyan lang naman po ang resibo kay Divine. Yung pangalawa na naman nating in-order, dahil umorder po ulit tayo, kung hindi ako nagkakamali, ilang yero yun, at Volcasel, mga around 3,000 plus yata, kung hindi ako nagkakamali. Second order po yan dahil talagang kinukumpuni po natin sa kasalukuyan, sa kahabagan ng mga Panginoon at isa pong beloved elder natin nagmamalasakit na kahit inuulanan siya doon sa bubong, mahanap lang niya yung mga butas ng mga yero at tinatakpan po niya ng Volcasel. Amen. Yung pong atin pong kisame na tinatagpi-tagpi na natin ngayon dahil gusto ko pong mabuo po yan habang umuulan dahil para pagdating ng tag-araw, mayroon na po akong kakontak, imumural po natin yan. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Yung pong buong roofing natin, imumural yan. At asikasuhin po yan ng gagawa. Ating minamahal na kapatid, sa dako ng Bulacan. Yan talagang project niya. Kung naalala ninyo yung ating stage na pinakaluma, siya po ang nag-paint niyan, siya po ang nag-mural niyan. So, yung ating pong harapan ay naalala ko po nung nandun ako sa Macau, na napakaganda po nung pag-aari ng isang Jewish at American ventures na isang negosyante. Yung buong building po niya, mga around how many floor yun, na napuntahan namin dahil nandun po sa second floor yung pong buong Filipino community at sila po yung nagme-maintain. Yung hindi ka na pupunta sa Europe, nandun po lahat ang pinakamagandang lugar ng Europe. Ginawa niya, maminamahal. At bawat palapag, makikita niyo po yung mural. Live na live po. Talagang pag tumingala ka, talagang akala mo, naglalakbay ka sa kalawakan. Kaya naalala ko po yun, maminamahal. Kinukwento ko po doon sa ating mga kapatid. Ang sabi niya, Kuya, huwag kang mag-alala. Ginawa na po namin yan. Dito sa isang napakalaking grupo ng mga pananampalataya na nag-mural din po kami ng napakalaki nilang building na nandoon ang kanilang bahay-sambahan. Kaya walang imposible, Kuya, pagka medyo luluwag itong pandemic na to, pupuntahan ko po yun dahil nakita ko na po yung inyong ceiling. Medyo kumpunihin na ninyo yung mga butas-butas para maayos natin yung mural. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Project po natin yan, maminamahal, pagdating ng araw. At maraming salamat sa ating mahal na Panginoon dahil yung ating mga kapatid na tumugon, magandang hapon po sa ating mga webcast viewers diyan sa Australia, yung aking mahal na pinsan, si Ate Mindy Flores Hudson, maminamahal. Isa po sila sa ginamit, nagpadala ng kanilang special offerings para po, dahil yung pangatlo po naming binili na naman, amen, kahapon po, o nung isang araw na deliver, nung Monday ng hapon na deliver po, another 6,000 na naman ang amin pong pinadeliver dahil yung atin, para sa ating kaalaman, 15 na po na yero, labing Brother Rom. 15 na po, no? 15 na. 15 na yero yung aming napalitan. Ibinalik pa po yung iba na medyo matigas pa. Medyo dulo-dulo lang daw ang may problema. Bumili na rin po tayo ng CPAR links. So itong ating nililikom na ito, maminamahal, so far from truth. What is 5,000 na ang atin pong na gasta ngayon ay inaabot na po ng more or less 15,000. Kasi 6 plus 6 ngayon, di 12 na, plus 3,000. Mayroon pa pong mga sobra-sobra yan.
So, mga around 15,000 na po lahat. Kaya, in-update ko po ito sa inyo ngayon, maminamahal, para malaman po ninyo. At salamat sa mahal na Panginoon, tumugon yung ating mga kapatid. Isa na naman po sa ating mga kapatid diyan sa dako ng London na nagpadala, maminamahal, ng kanyang kasama na atin pong idagdag doon sa ating special offerings. Around 5,000 maminamahal, plus 5,000 doon sa aking pinsan, na tayo po ay nakalikom ngayon ng 5,000. So na-offset na po, palakpakan po natin ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Kaya huwag tayong mag-alala dahil kahit kakaunti-unti itong atin pong nalikom, as soon as tayo po ay contributor, kasama po tayo sa tagumpay. Amen. Dahil ang kasunod po nating gagawin ay yun na pong pag-tiles ng ating CR. Then, yung aking sinabi sa inyo na aking ipinangako, maminamahal, na yung ating tubig, hindi na tayo, pag nag-stay yung ating mga awit, hindi na po maminamahal mahihirapan at may pressure na yung tubig. Dahil ngayon, may pressure pero napakahina. Pangalawa, ang dumi-dumi pa. So, gagawan po namin ng paraan yan na masalang doon pa lang sa pinaka-source. Gagawan po namin ng gadget doon na malikom yung mga dumi na amin lang pong ma-discharge para pag ginamit na po natin dito sa pastoral, yung tubig ay maayos na po. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Yan ay amin pong pagsumikapan. Yung ibang lingkod dahil medyo grabe talaga ang amoy, maminamahal, ang putik. Sabi nga ng aking malanak, ano ba yung tubig dito? Para ng gatas. So, lalo na pag tag-ulan na ganito, hindi natin maiwasan, maminamahal. Kahit pa siguro ipaamihan na natin yan. Kahit ipapanyos pa siguro natin yan. Wala ring mangyayari. Dahil kapag umuulan talaga, siyempre po, na didisturbo yung ilalim. At alam po na yung source po ng tubig sa buong San Carlos ay nasa tapat lang natin, na sabi nga ng mga napag-alaman namin, around 300 feet po below sea level ang lalim niyan, at kusa nang lumalabas yung tubig, pero may kasama talagang putik pag hindi po maayos yung maintenance. So, hindi po natin problema yon. Kaya gagawan po natin ng paraan para pag binato sa atin dito, pag mayroon na tayong tubig, masasala na po doon. At isa pa po, minamahal, sa amin pong talagang ginagawan ng paraan, ito pong mga paikot-ikot nating mga kahayupan. At ito po ay ilang araw na lang at hindi na po ninyo makikita lahat yan at ikukulong po namin. At yung iba na ikakatayin na namin, maminamahal, dahil istorbo kahit sa inyo po, maminamahal, nakikita naman namin na lumuluhod kayo diyan, bigla na lang ihinto sa inyong harapan at magdudumi. At naalala ko po ang ating beloved Minister Pogs nung nandito. Nung makita niya, may manok dito sa harapan, may aso pa doon sa pumasok sa amin. Ang sabi na, ano ba'y kuya? Sabi ko, hayaan mo ba, dahil gagawin po namin ng paraan yan. At ikukulong. I-distribute po namin yan. Magdala ako ng iba doon sa pastoral, sa Umingan, at diyan sa bahay ng ating mahal na kapatid na wala rin namang mga alaga. Basta't yan ang pangalagaan lang natin. At gusto nating kumain ng mga native na mga manok, ay makakuha pa rin tayo. Biyaya po yan galing sa ating mahal na Panginoon. At ayaw natin lahat dito, so gagawan po natin ng paraan yan. So magpasalamat tayo sa hapong ito, ipagpipray po natin yung ating pagkakaloob at upang ito'y basbasan ng ating mahal na Panginoon. Kung nariyan natin, beloved Brother Deo, wala po, tayo po'y manalangin. Dagilan mo pagpala namin, Diyos, sa maraming sa langit. Aming napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Walang hanggang pasasalamat, aming binababod sa iyo. At narito po muli kami, makikiisa, mag-contribute sa aming proyekto. Sa bawat kamay na magbibigay sa hapong ito, ibalik mo a billion, million, trillion, quadrillion times siklig at umapaw. Hindi lamang sa kanilang kasabong bahagi tandog, kundi bukal sa kanilang kalooban, mahal na Panginoon, tumulong para sa aming mga special offerings, aming proyekto dito sa pastoral ng San Carlos City, Pangasinan. Aming mga kapatid na nagbibigay na una, pasaganain mo sila, ibalik ito sa kanila. Hallelujah, millionfold. Hallelujah, to the first prayer, beloved Pastor Will Distrada Almeda, aming dinadalay na lahat na ito na may pagpapasalamat sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Tumayo tayo at
Diyos po minamahal, pagpalain po tayong lubos ng ating Diyos na buhay. 3 times po ang ating banal na gawain sa lugar na ito. Amen? Amen? Tulad ngayon, tuwing Miyerkules, 1:00 hanggang 5:30, sakto na po. 5:30 ang ating banal na gawain tuwing Miyerkules. At sa darating na Friday, lagi tayong pinaalalahanan, medyo kung gaano karami natin sa Wednesday, medyo nababawasan yung ating Friday. Kaya hinihiling ko po, atin pong narinig, yung pong ating napag-aralan, maminamahal na 7 seal. So, kailangan po tayo po'y magpuyat dahil hindi natin alam, maminamahal, kailan talaga magbabalik ang ating Diyos na buhay. Ihanda natin ang ating mga sarili at maring yun ang nagiging kulang ng karamihan ng mga anak ng Diyos. Praise the Lord. Tuwing overnight prayer, Friday po yan, 9:00 ng gabi hanggang 6:00 ng umaga ng Sabado. Ganun pa ring oras, maminamahal, dito sa San Carlos City, Pangasinan. Outreach ang ating overnight prayer. Amen? Pinagpala tayong lubos at sinasamahan tayo palagi natin malabang Panginoon. At ang ating beloved mayor, ang mga beloved captain, hallelujah, dito sa Marlao, patuloy tayong pinagpala, maminamahal, na malayo naman tayo sa pangingistorbo sa ating mga kapitbahay, kaya malaya tayong sumasamba sa ating pinakamamahal na Panginoon. At tuwing Sunday, Linggo po ang ating banal na gawain, 9:00 ng umaga hanggang 4:00 ng hapon, dito sa 157 Mamarlao Baybay, along Palaming Road, San Carlos City, Pangasinan. 3 times a week po yung gawain na yun. Tuwing Martes, kahapon, ang ating Bible study diyan sa Benitez Residence, sa may Barangay Tibag, 2:00 hanggang 5:00 ng hapon. At ayan, maminamahal, ay ating pong ini-encourage mga kapatiran natin, mga choir members, hallelujah, hindi lamang ningas kugon, isang beses na pinaalalahanan, na papadaluhin, umawit doon. Ituloy-tuloy po natin yan, maminamahal. Talagang mag-contribute po kayo. At ngayon, malaya na tayo, maminamahal, na makiisa upang yung ating minamahal na mga kababayan diyan, mga kapatiran na hindi na nakakadalo, atin silang ma-encourage na sila'y dumalo doon sa ating Bible study. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? At ang ating radio program diyan sa Maynila, 11 to 12. Diyan sa DCMA, 1530 kHz. Praise the Lord. At yan ay 11 to 12. At ang ating TV program tuwing Saturday, every Saturday, ang Jesus Miracle Crusade on television, 10:30 ng Sabado ng gabi hanggang 12:00. Hanggang 12:30 po, maminamahal. Minsan, 12:00, tapos na po ang ating television program sa PTV Channel 8. PTV Channel 8 po, dito sa San Carlos, Pangasinan. Doon sa Maynila, PTV Channel 4 po yan. At depende po sa ang lugar man kayo naroon, ang PTV4, yung pong People's Television, ang atin pong panunurin, ang ating programa sa television. At idaan ang 5 piso, 10 piso sa atin pong information, nang sa ganun, maminamahal, kayo po ay makakontribute naman sa maintenance ng ating TV at radio program. Purihin ang ating Panginoon. Mayroon tayong lians right after ng ating closing prayer. Kung mayroon pong gusto magpapayo, pumunta na naman dito sa aking luhuran. Kung may mga katanungan kayo, kung kaya namang sagutin na aking malanak din sa information, pumunta na lamang po kayo. Tayo pula tayo tumayo at tayo na po magpasalamat sa ating malapangin sa matagumpay na gawaing pinagpala sa hapong ito. Patuloy tayo sirasamahan ng ating Diyos na buhay. Dakilat mapagpala naming Ama, Diyos namin sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus, walang hanggang pasasalamat. Aking ipinapaabot sa iyo sa dakilang pribiliyo na patuloy mong pinagkaloob, inilaan sa aming lahat ng mga tunay mo mga anak sa lugar na ito ng San Carlos City, Pangasinan. Salamat sa naunang mga gawaing amin pong isinagawa, ang mga papuring awit, ang pakikinig ng mga patutuo, ang awitin na yung mga awit ni Jesus Finest Generation Choir, ang pagbibigay ng may katapatan, higit sa lahat, ang ibanghilyo ng kaligtasan. Patuloy kami nagtatagumpay, nadarama namin ang iyong pag-ibig, pagmamahal, yung Santong Espiritu, sumasa aming lahat. At salamat Panginoon sa mga problema, suliranin, mga karamdaman na iyong tinugon, pinakikinggan ng mga panalangin, pagpalain mo ang bawat isa, hallelujah, paano kami nakarating na maluwalhati, iuwi mo kami ligtas sa mga disgrasya, sa mga aksidente, sa mga gawa ng kaaway, at ibalik sa darating malapisus na overnight prayer sa Friday, hallelujah, may kalusugan, kalakasan, at mga pagpapalang patuloy namin inaasam-asam, mga bunga, hallelujah, na aming minamahal mga kapatid na madadala nila, at aming inaasahan, mahal na Panginoon, ilayo mo ang lahat, hallelujah, sa karamdaman, sa COVID-19,
sa trangkaso, sa leptospirosis, sa lahat malapay ng dengue, anumang mga karamdaman mayroon malapay nun itong tag-ulan. Ilayo mo kami, balutin mo kami palagi ng iyong kapangyarihan, yung Santong Espiritu sumasa amin palagi, saan man kami pumaroon, sa pangkalahatang panalangin na aming dearly beloved Pastor Will Distrada Almeida, dinadalangin namin ang lahat na ito na may pagpapasalamat sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, amen and amen.